Ayan, kanami vlog Lumon, mega shout out Lumon. Miss Ilocana Tix sa kanami vlog tusok dan, ayan salami Lumon. Mike Argitirang Mangyan, mega shout out sa iyo, Mike B. Ayan, salamat Lumon, kanami vlog sa pagsud. Pagitira, ayan, Mike B, Mr. Eraser, Jimmy, mega shoutout sa iyo, Mr. Eraser. Ayan, bigyan mo na kita ng jacket. Pagitira, ayan, Mr. Eraser. Lumon, kanami vlog, salamat. Mr. Eraser, ayan, may jacket ka na. MLS po sa lahat. Ayan, mega shoutout sa iyo. Sige lang guys, naglalagay lang ako ng thumbnail. Wilma Erlandis, mega shoutout sa iyo. Analisa, ayan, salamat sa tusok. Kamsak dan, sabi ni Wilma, salamat. Ayan, totoo yung bay. Kanami, babad ko lang inilumon, basin makaturog ako, kaya ka-quarantine ako October 23. Ako makalaya ako negative. Sige naman. Madaya kayo, kauli na ka din sa Pilipinas. Ayan, magdaya ko nga lumon. Kanami vlog. Sams, ayan, mega shoutout sa iyo, Sams. Ayan, bigyan mo na kita ng jacket, Sams. Ayan, tamsak, sabi ni Sams. Sige. Bibigyan kita ng jacket, Sams. Ayan, Sams, may jacket kayo. Ayan, Aday Ventures, mega shoutout sa iyo. Ayan, Sams. May jacket ka na, Sams, ha? Ay guys, isdaan lang kayo dyan. Ayan, tutoy ungas. Sams, salamat, ha? Lumon, karaming vlog. Ikauli na ka di sa Pilipinas, Lumon. Huwag na sayangin ang oras, arat na, ayan, sabi ni Sams. Ayan, Mike B, please dikit po. Real talk with Lamon last October 17. October 17 kanina ka ulit. Isod na yung mauli, Lumon? Isod mo uli nga sa Pilipinas. Ayan, Miss Ilocana Tix, Totoy Ungas, Dan.
Dampi ni Deep Dons, Damsak Don. Ayan, mega shout out sa Dampi, Miss Ilocanatic FG. Ayan, Lumon, kanami. Babae bahay mo, Lumon. Ala to ipin. Ayan, Lumon. Salamat, Lumon. Ganami. Analisa. Ayan, nagbabasa ng Analisa. Noe, Masti, hi. Mega shout out sa iyo, Noe. Isilughana, ayan si Mike B. Sam, huwag sayangin ng oras. Ayan, huwag ninyo sayangin yung oras, guys. Huwag ipaglablaban. Joyce, Kabasis, hi, Idol. Mega. Ayan, mega shout out sa iyo, Joyce. Yo no sé de poesía ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. No hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me voy a estar con rojo. Mujer, no hay nadie como tú, porque no hay nadie como tú. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Ayan, Noe. Okay, FG. Ayan si Aday Ventures. Nagbaba na ng bahay, guys. Palablab kay Aday Ventures. Noy, taga-diin ka, Noy. Taga-Masbate. Ayan, Elvera Cross. Mega shoutout sa iyo, Elvera. Ayan, salamat sa katamsak.
John Ray Remix. ¿Cómo hacer para no tenerte? Las ganas que yo tengo. ¿Cómo hacer para no querer? Ayan, si Annalisa nagbaba ng bahay, guys. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. Voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú. Porque no hay nadie como tú. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Ayan, si Miko, OFW Vlog. Dantam sa house. Miga shoutout sa iyo, Miko. Ayan, dampi ni Diptons, Adventures Dan. Jala now. Ayan, miga shoutout sa iyo. Ayan, good evening. Good evening, Jala. Jala now. Ayan. Ayan guys, sunod-sunod lang mo at pag-isdaan ka. Noy, tagadiin ka, Noy. Tagamasba. Ayan, Jala, may jacket ka na ha. Salamat, Jala. Ayan, Miko, thank you, host, welcome. Ayan, Kokak, nagbaba ng bahay guys. Annalisa, Tita Gali, Dams Club host. Miga shoutout sa iyo, Tita Gali. Ayan, Gidi Guzman, miga shoutout sa iyo, Gidi Guzman. Ayan, may jacket ka na, Gidi Guzman. Ayan, balablab sa nakabin guys kay Aday. Ayan, Noe, Masti, FG Dan. Exclusive. Ayan, Tita Gali, miga shoutout sa iyo. Salamat, Tita Gali. Tita Gali guys, ayan, balamlam sa bahay ni Tita Gali. Tita Gali, late na ba host? Ayan, kaumpisa ko lang, Tita Gali. Bagong kaumpisa ko lang. Ayan, Jala na akong guys. Ayan, nagbaba na si Jala. Norway must be good. Jala, hi, sabi ni Norway. Pahan, miga shoutout sa iyo, Pahan. Jala na akong guys. Ayan, nagbaba si Jala na akong. Palablab sa nakabing guys at saka si Jala. Maliit pa yung bahay ni Jala guys. Palablab kay Jala. Jala, bibigyan mo na kita ng ayuda Jala ha. Saglit. Jala no. Ayan Jala, nandito ako sa bahay mo Jala ha. May ibibigay ako sa iyo. Dampi, ayan, Miko FW. Ayan, Miko, Annalisa, Dan. Ayan guys, mag-isdaan yung mga hindi pa nagpagdikitan dyan. Ayan, Elvera Cross Host, patambay. Sige. Tambay at mangisda ka. Ayan, Tita Gali. Guys, dikitan nyo yan si Tita Gali. Miko, OFW Vlog. Ayan, nagkaba ng bahay. Lumon, kanami vlog, aon pagkalumon. Ayan guys, yung mga hindi pa nag-isda dyan ay Yala, Tita Gali vlog, dana po sa Minichana. Ayan, Mami Snow Vlog, host. May shoutout sa iyo, Mami. Ayan, Burakdat Vlogs, may shoutout sa iyo.
Kumusta ka na, Mami Snow Vlog? Ayan, GD Guzman, Abads Vlog. Hello, host, Tamsak Dan. Mega shoutout sa iyo, Abads Vlog. Mami Snow, kumusta ka na? Salamat sa iyong pagpasok. Ayan, Abads Vlog, MLS host. Mega love shoutout sa iyo. Mami, ayan, okay lamang. Laway gihapon. Ayan. Abads Vlog, ayan sa Brogdad, nagbaba. Yan lang ako, Miko FW, Dan Kasukli. Ayan. Ayan guys, mag-isdaan lang kayo, ha? Pilipinas, music makes official. Couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind. Ayan si Miko, Dampi. Ayan, nagbaba si Dampi. Couldn't stop inside a feeling. A song that never leaves. We were like a symphony. Ayan guys, mag-isdaan. Yung mga hindi pa nakadikit dyan. Ninja ni Remix, mega shoutout sa iyo, Ninja. Adloy, mega shoutout sa iyo. Mama, TV, Tamsakos, mega shoutout sa iyo, Mama. Ayan, Mami Snow, kumusta ang LS mo? Wala na ko naka-adto sa LS ni mo, Mami Snow. Dugay-dugay na ako kabisita sa LS ni mo. Ayan, Mama TV, Miss Iloghana, Dampi, Marga, Damsak, mega shoutout sa iyo, Marga. Gidi Guzman, Dan, guys, dikitan ninyo yan si Mami Snow. Pagayan Elvera, OFW, Miss Ilocana, thank you. Pwede po sa Ayan Wilderness, Red Lady, Tamsak Dan Host. Ayan Wilderness, mega shoutout sa iyo. Mami, vlog, okay lang host, same tayo, mga busy din. Jala, ayan, Elvera Cruz, Dan na po. Ayan, Clumsy Gaming, mega shoutout sa iyo, Clumsy Gaming, Minion. Daan lang ako pag nagtamsak lang, ayan. Yala naong, ayan, Adventures, Dandi Tagali, ayan. Ninja na Remix, Dan po sa nakapinhos, ayan, Puka, Mami Snow, guys, dikitan ninyo si Mami Snow. Ayan, nag-i-LS yan guys para makadalaw kayo. Mama TV and Rapi Dimahon. Tamsak, mega shoutout sa iyo, Rapi. This is the remix of Pilipinas, music. Ayan, si Miss Ilocana, dyan na naong Mama TV, Dan Pasukli, Abads Vlog, Aday Ventures, ayan. Guys, palablab kay Mami Snow, Rapi Dimahon, Tamsak, mega shoutout sa iyo, Rapi. Tagalapag ni Team JBV, ayan, mega shoutout sa iyo, tagalapag ni Team JBV. Mami Snow, kokakdan to you, harang. Ninja ni Remix, Mami Snow, Dan Dikit. Mami Snow, guys, palablab. Ayan guys, dikitan niyo muna yung nakapin si Mami Snow. Nag-elis yan guys, puntahan ninyo. Elvera, Dan Ponpak. Ayan, Mama TV, Arlene Kidsin. Hello po sa lahat na nandito sa LS ni House. Ayan, mega shoutout si Arlene. Ayan, tagalapag ni Team GVB. Dampi, ayan si Dampi naglapag ng bahay. Guys, dikitan ninyo yun, tagalapag ni GVB. Guys, palablab sa nakapin, Elvera, thank you, Oday. I miss Lino, Adloy, Mama, OTW sa'yo. Ramel Bacalando, hi host, good evening. Mega shoutout sa'yo, Ramel. Ayan, may jacket ka na, Ramel. Guys, palablab sa nakapin, Wilderness, mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Wilderness sa Red Lady. Ramel, ayan, may jacket ka na, Ramel. Abads Bag, Jala, ayan, Miss Ilocanatics. Mami Snow, Tagalapag, OTW. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Mami Snow.
Nandiyan remix sa dampi dan dikit po ako sa iyo. Pakisukli na lang. Thank you. Rapi, guys, nag-i-list din yan si Rapi. Balablab sa bahay ni Rapi di Mahon. Aday, Dan Abad sa Blanc. Elvira, Dan Polpak sa Nakapin. Mami Vlog, Boss GB, Dan to you. Ayan, Miko, Miss Ilocanatic FG. Ayan, nagbaba. Blessing G, Tamsak Host. Miga shoutout sa iyo, Blessing. Ayan, Noe, SUB 700. Tagalapag, ayan, Miss Ilocana, Dan Tamsak. Mami Host, kumusta na si Inday Nurse? Namuni. Namuni na mami si Pobreng Nurse. Kaso, hindi na siya gaano naka-LS. Every Monday na lang, nag-LS kami. Busy na sa trabaho si Pobreng Nurse. Dampi at tagalapag ni Team GBB, Blessing. Ayan, tagalapag, nagbaba. Guys, palablab sa nakapin. Nag-LS yan. Ayan guys, sa Rapi guys, suklihan kagad. Sa Rapi, dikitan nyo guys, nag-LS din yan sa Rapi di Mahon. Maraming isda din dyan guys sa Rapi, lablabin nyo na. President Money Music, MLS Obro, shared. Ayan, thank you, President Money Music. Ninja na Remix, Paayoda po, thank you. Ayan, Presidential Adlaw, Blessing, OTW, Max, MLS host, miga shoutout sa iyo, Max. Abad Ramel, dikit na po nakapin. Ayan, sabi ni Ramel. Ate Ara mo ako, miga shoutout sa iyo, Ate Ara. Tagalapag, Max, tamsak na ho. Salamat, Max, sa iyong batamsak. Abad Vlogs, tagalapag ni Team GBB. Alan TV Vlog Idol, I'm back. Ayan, miga shoutout sa iyo, Alan. Ayan. Bigyan mo na kita ng jacket. Guys, balablab sa nakapin. Ayan, baka hindi nyo baka lablaban yung nakapin natin, guys. Balablab. Elvira Ate Aramo, ayan, G.D. Guzman, Presidential Money Music. Balablab, guys. YouTube Idol. Yan, Mami Isno, Adventures sa Dan, Polpak, Elvera, Cross, Alan TV Vlog, Rapi di Mahon, Mama TV Pasukli, sabi ni Rapi. Guys, dikitan ninyo yan sa Rapi. Arling Kitsen, guys, palablab sa bahay ni Arling Kitsen. Nag-elos din yan. Ayan, Dampi, Tita Gali, Mami Isno, Dikit Kalimbang. Ayan, sabi ni Tita Gali. Guys, palablab sa nakapin. J.D. Guzman, ayan din dyan ni Remix TV. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, nag-i-elis yan guys. Lablabin ninyo yung nakapin. Amis no, Tita Gali, OTW Max. Ayan, dyan na naong Abadan Pasukli. Rapi, tagalapag ni GBB, Tita Gali, Blanc, Dan Tamsak. J.D. Guzman, Arling Kitsen, MLS o Tita Gali Vlog. Ayan. Ayan, Arlene, Mami Snow, Miss Lino. Ayan, Emer. Miga shoutout sa'yo, Emer. Ayan, may jacket ka na, Emer, ha? Miss Lino, Alan TV Vlog, Dan Rapi, Max. Ayan. Kambal ni Harry Ricky. Miga shoutout sa'yo, Kambal ni Harry Ricky. Tita Gali guys, balablab kay Tita Gali. Ayan yung mga hindi pa nakalablab kay Tita Gali. Kambal ni Harry Ricky. Ayan, may jacket ka na. Mami, ako din Tita Gali sa pusa mo. Mera Santos, hello everyone. Guys, balablab sa nakapin. Arling Kidsen, Anlo. Ayan, Tita Gali, MLS Sis Arlene. Mami Snow. Jala, ayan, Mama TV, Kambal ni Harry Ricky. Salamat host. Ayan.
Rapi di Mahon. Ayan, nagbaba si Rapi. Mami is no Arling Kitsin, OTW. Max, Miss Lino, Suklidan po. Diyan na akong Alan TV, pasupport sa bahay ko, host. BB pa. Sige, Alan TV, baba mo yung bahay mo. Tagalapag ni Team GBB guys, and wilderness. Adloy Miss Lino, salamat. Aday Ventures, Abad Vlog, Diyan na akong OTW. Ayan, Alan. Sige, Alan. Nandito ako sa bahay mo, Alan. Ibigyan mo na kita, Alan. Alan, nandito ako sa bahay mo, Alan, ha? Ramil, Mera Santos, dikit na po ako sa iyo, pasukli. Mera Santos, dikit na po ako sa iyo, pakisukli, Bisaya, kayo mo. Ayan. Ayan, Mami Snow. Ayan, ayan, yung mga na-hide ko na channel, guys, yung mga nag-LS yan, ha? Yung mga LS na naglalapag sa akin, ayan, automatic yan, hina-hide ko. Alan TV, salamat, host, Miss Lucana. Ayan, Max Wilderness, Dan. Elvira, ayan, ayan, yung mga nag-LS na naglalapag sa bahay ko, guys. Pasensyahan na kayo, ha? Automatic block agad yun. Maliit o malaki yung bahay, guys, ha? Pag nahuli ko kayong naglalapag sa akin, sa LS, automatic block agad, ha? Pasensya na kayo. Ayan, Rapi di Mahon, China. Ayan, OTW, Tagalapag, Rapi. Ayan, Tagalapag ni Team GBB, Mama TV. Ayan, nagpaba. Berkansi. Ayan, Ano ba si, Tita Gali, nandiyan ka pa ba, Tita Gali? Ayan, Miko, Aden Ventures, Dan Sukli. Max, dyan na akong Sukli, Dan na po. Miko, ayan, Adlo, Miss Lino, Dan Sukli, sa iyo, salamat. Estigitan ninyo yung nakapin, ha? Max, ayan, nagbaba ng bahay. Tagalapag, Alan TV Vlog, Dam sa Kalimbang, Elvera, ayan, Bergansi, dyan na akong Mami Snow, Dan na po. Mama TV, ayan, Arlene Kidsin, Alan TV Vlog, Dan Kalimbang sa iyo, 2 banana. Ayan, sabi ni Arlene. Sana si Tita Gali, nandiyan pa yan. Rapi, nandiyan ka pa ba, Rapi? Ayan guys, ibibin muna natin sa Rapi, ha, para makapunta kayo sa bahay ni Rapi. Ayan, balablab ko na kayo sa bahay ni Rapi. Mama Pasukli and China Bergansi. Ayan, ano ba? Selker, Gambal ni Harry Ricky, Mami Snowdan. Ayan, Alan, Mama. Huwag kang alis, Alan, ha? Ipiping kita maya-maya, Alan. Ayan, Ninja, Rapi. Guys, balablab sa bahay ni Rapi, nag-i-alis yan. May dikit na po ako sa iyo pag-isukli. Sabi ni Ramel Bacanlado. Rapi ho, salamat. Ayan, Mami, vlog. Jala na akong dan sa langga. Sabi ni Mami. Guys, dikitan ninyo yan si Mami. Aday Ventures, guys. Balablab naman sa bahay ni Aday Ventures. We can see Andorra Lini, miga shout out to you. Ayan, maraming salamat sa iyong pakulay, Ginilyn. Robert Ligi, ayan, miga shout out sa iyo, Robert. Mario and Binko, Zedker Health and Wellness, Andorra Lini. Arling Kidsit, ayan Mario, Andorra Lini, Kwando, West. Iso, Mario. Abad's Vlog, ayan, nagbaba. Kambal ni Harry Ricky, Sienna Shell, OTW, Tagalapag. Guys, lablabin nyo yan si Tagalapag. Arling Kidsit, Ginalyn Katina. Ano si Ginalyn? Ayan, damsak ho. Salamat, Ginalyn.
Guys, palablab sa nakapin. Jenaline, ayan, pababa ng bahay mo, Jenaline, ha? Berkansi Inday, Ventures Dan, Maria Helen, Miga shout out to you, Maria. Jalanaw, ayan, Sir Rapi Dan, Pasukli. Jenaline, ayan, pababang bahay mo, ha? Ayan, Arlene Gidsin, Abad Lounge, Ninja Remix. Mama TV, ayan, Ramil, Mama, dikit na ako sa'yo. Pakisukli po, ayan, sabi ni Ramil. Tagalapag, Alan TV, Andora Lini, G. Guzman. Ayan, Papra Clothing TV. Elvira Cross, Papra Clothing. Ayan, Miss Ilocana FG China, Abad Dogs, Rapi, Emerdan. Arlene Kidsin, Mama TV, Andora Lini. Ayan, nagbaba. Miss Ilocana Tik, ayan, Mami Snow, Maria Helen, Andora Lini. Ayan. Bergancy. Ati Aram mo ko, ayan, nagbaba ng bahay. Ginalyn, nasaan na si Ginalyn? Pababa ng link mo, Ginalyn. Arlene Kitsin, balablang po. Guys, dikitan ninyo yan si Arlene Kitsin. Bugs Bardin, miga shout out sa'yo, Bugs Bardin. Maria Jananaw, Shaina, ayan, Bugs Bardin, patamsak. Guys, patamsak muna sa primer ni Bugs Bardin. Papra Clothing, Elvira Cruz, Dan, Andora Lini, Tagalapag, Arlene Kitsin. Ginalyn, nandiyan ka pa ba, Ginalyn? Ayan, nandiyan pa pala. Guys, balab-lab mo na sa nakapin ang ating super chatter si Ginalyn Katina. Ayan na, tamsakan ko muna, Bugs Bardin, yung ano mo, ha? Dito ko sa bahay mo, Bugs Bardin. Guys, patamsak sa bahay ni Bugs Bardin. Ati ara mo ko, Dan, sa nakabin, Mama TV, Markwell, Tamsak Host, miga shoutout sa Markwell TV. Guys, walablab sa nakabin kay Ginalyn Katina, ang ating super chatter. Abad's Vlog Rapi, Jala Dan, ayan gambal ni Harry Ricky, Mami Snow Dan. Guys, dikitan niyo si Mami Snow, nag-i-elis yan, guys. Para makadalaw din kayo sa LS, si Rapi, nag-i-elis din yan kay si Rapi. Ayan, Papra Clothing TV, Rapi ni Mahon, Dan Pasukli, Mami, ayan ang gaba. R12, Mama TV, Jala, Emer, Blanc, Dan Pasukli. Ayan, Papra, Tagalapag ni Team GBB Host, patamsak. Sige, Tagalapag, puntahan ko yung bahay mo. Tagalapag, GBB. Ayan, sige, Tagalapag, nandito ako sa bahay mo. May didikit ako sa iyo, Tagalapag. May hindi pa pala ako nakadikit sa iyo. Yung pang-walong account ko. Sudgar Heart and Wellness, miga shout out to you. Maria Helen, guys, please connect the house of Maria Helen. Ninja ni Rex Mix, Dan, dikit na po sa nakapin. Ayan, palablab guys sa nakapin. Alan, Danahos, kay Ginalyn, Pasukli po, salamat. Ayan, Alan, maraming salamat. Guys, dikitan ninyo yun si Alan, maliit pa yung bahay ni Alan. Andora, Martwell, Willie Cruz, Tamsak Danhos, miga shout out sa'yo, Willie. Andora Lini, ayan, Mami, Ginalyn Catalina Dan. Emer, miga shout out sa'yo, Emer OFW. Selker, Jala, Andora Lini Dan, Kambal ni Harry Ricky. Aday, ayan, Selker, Ate Ara. Guys, dikitan ninyo yan si Ate Ara mo ko. Tsaka si Tagalapag ni GBV. Ayan, Pabranx, Ramel, Bacalando, Adloy, dikit na ako sa iyo. Pabra Clothing, ayan, Arlene, Andora Lini, Mario Play, Kambal ni Harry Ricky, Elvira Abad Vlog, Arlene Kitsen, Andora Lini, Kambal Play, sa ni Andora. Guys, please connect na sa Andora Lini. Alan TV Vlog, salamat sa support. Kahos, ayan, welcome.
Maria Helen, guys, please connect. Elmer, dyan lang ako, nauna ako magdikit sa'yo. Arlene, guys, balablab naman sa dalawang banana pasukli, sabi ni Arlene. DJ Ruel. Abad, ayan na, Jala, Emer, Tagalapag, guys, Arlene Kitsin, Dan Kamsat, Paprax, Clothing, ayan nagbaba, Rapi, Papsrak, Dan, Rapi nagbaba, guys, nag-elish yan sa Rapi, guys, unahan nyo na. Maria Helen, Andorra, Lenny, Martwell, TV, Arlene Kitsen, Andorra, Mami Snow, guys, puntahan nyo si Mami Snow. Nag-elish yan, guys, maraming isda dyan kay Mami Snow. Ako na lang yung hindi nakapunta dyan. Ayan, Elvera, Dan Polpak to you, Gina Lynn. Ayan, Selker, Rapi, Dan, Jana Naong, Martwell, Dan na po, Pasukli, Tagalapag, Emer, OFW Vlog, Dan. Kajaksay, Andorra Lini, Willie, Apoy, Alpoy, DB, mega shoutout sa iyo. Idol, ayan, may jacket ka na, Alpoy. Ayan, tumawa si Mami Snow, guys. Maganda yan si Mami Snow, lalo na pag magsumba-sumba yan. Ati Aram ko, ayan na, ninja ni Mix TV, Tagalapag, Andorra Lini. Tagalapag po, Mama, Kajaksay, Ati Aram ko, Andorra Lini, Mama TV, please. Siya po'y Alboy, ayan, maraming salamat sa iyong pa-member. Para pala sa lahat, guys, ng aking mga member, mayroon tayong Facebook page, ha? Alpoy, maraming salamat, Alpoy, ha? Ayan na, Alpoy, mayroon tayong Facebook page. Ayan, tikitan mo, Alpoy, para makababa ka doon. Mami, sunod sa member na nagbigado pa karon. Okay lang, Mami, oy. Ayan na, Alpoy. May Facebook tayo, ha? Facebook page tayo, Alpoy. Ang OFW Filipino Vlogger. Ayan, puntahan mo yan, Alpoy, para makapagbaba ka nun yung mga video mo. At saka yung mga premier, pwede nyo doon ibaba. Mga LS ninyo, guys, ayan, pwede nyo ibaba sa aking Facebook page, OFW Filipino Vlogger. Dampi, ayan, Emer, OFW Dan, Maria, Aloy, Mama, Basokli, dikit na kita. Andorra, Lini, yun Salcido. Saan na si Alpoy? Alpoy, ayan, bababa mo na ng bahay mo, Alpoy. Guys, puntahan nyo yung nakapin, nag-i-elish yan, guys, si Gina Lynn, Katina. Dikitan ninyo yung nakapin, guys. Okay po, salamat. Dikitan nyo muna yung nakapin, guys, nag-i-elish yan. Nangingisda ako dyan kay Gina Lynn. Isay, host, nakasilin ilis ko si Kylie. Ayan na, si Kylie, saan ba? Sige, Kylie. Isay call host, nakasalin si Kylie. Ayan na, Kylie. Diyan na ako kay Gina Lynn host. Ayan, salamat. Si Gina Lynn, maraming isda yan yung nakapin natin. Namimigwit ako dyan kay Gina Lynn. Yung nakapin natin. Saan ba si Alpoy? Alpoy, nandiyan ka pa ba, Alpoy? Baba mo yung link mo, Alpoy. Ayan. Nag-ipipin mo na natin si Alpoy. Mama TV, ayan, Willie Cruz, dan sa nakapin. Jala Dampi, dan na po. Ayan, Arling Gidsin, Mama TV. Kajaksay Ninja ni Remix. Paprax. Guys, wala blabo na sa nakapin. Ayan, dagdagan ko muna yung nakapin.
Alboy, ayan, nandito ako sa bahay mo ha. May ibibigay ako sa iyo. Liit pa pala ng bahay mo, Alboy. Alboy, nandito ako sa bahay mo, Alboy ha. Ayan, bibigyan kita, huwag kang mag-alala. Ayan, Ramel, ay, dikit na po ako sa iyo. Ayan, Pop Rocks. Puntahan ninyo guys din yan si Mami. Mami Isno guys ay maraming isda din dyan. Alboy, salamat po DJ. Sabi na po. Magaling ka pala maglaro Alboy ng ng ML. Samantala pag ako naglaro ng ML panay talo. Nani, ayan, miga shoutout sa iyo Nani, Tagalabag, ayan, Pabrox, thanks host, dampi ni Deftones Ninja na remix, dan. Maria Helen. Ayan, Alan TV. Ayan, sige, i-ano ko pala muna si Kylie. Nani, miga shoutout sa iyo, Nani. Nag-message ka pala Kylie, hindi ko kagad nakita. Alboy, ayan, nandito ako ulit sa bahay mo, Alboy. Ayan, Alboy TV. Ayan, Alboy, nandito ako ulit sa bahay mo, Alboy, ha? Tankers, miga shoutout sa iyo, Tankers. Disciple, ayan na. Disciple, si Kylie, ayan na. Nandun na, inano ko na yung bahay mo sa group chat, sa Facebook. Guys, palablam sa aking Facebook page, OFW Filipino Vlogger. Ayan, Alan B. Vlog. Martuel Elvera, ayan. Dayan, MLS sa host, miga shoutout sa iyo, Dayan. Ayan, may jacket ka na, Dayan. Dampi, Andorra, Lini, Dunkers, Jalanaw, ayan, Mama TV, Mario, Alan TV Vlog, dan sa iyo, Pasokli. Miss Lino, ayan, nagbaba Arling Kidsin. Tagalapag, ayan, Maria Helem, Nani. Guys, balablab kay Nani. Dayan, ayan, Arling Kidsin, balablab po. 2 banana sukli. Guys, lablabin nyo yan si Arling Kidsin. Lynn Baltasar, Tosok Danhos. Miga love shoutout sa iyo, Lynn Baltasar. Antora Lini, Miss Lino Alpoy, Arling Kidsin. Magaling ka maglaro ng ML Alpoy. Ayan, Alboy, dan na naman yung ayuda ko ulit sa iyo, ha?
Guys, balablab muna sa nakapin. Tankers, ayan, Alan TV, Elvera Cross, done na po ako sa iyo. Anne, may shoutout sa iyo, Anne. Ayan, welcome, Alcoy. Ayan, Tankers, Emero FW, Miss Lino, guys. Palablab sa bahay ni Miss Lino. Ayan, Mami Snow, guys. Palablab, Andora Lini, Elmer, Tagalapag, ayan, Arling Kidsin, Jalanaong, Dan, Kalimbang All na sa'yo, dalawa banana. Mama TV, Arling Kidsin, ayan, si Mama TV, guys, palablab. Mami Snow, ayan, nag-i-release yan, guys, si Mami Snow, ayan, dablabin nyo. Tankers, ayan, Mario Dan, Mama TV, Martuel, Jalanao, Arling Kitsin, Dan ako. Dayan, Mami Snow, Dan, Alpoy, Willie Cruz, Dan, Bolbak na po. Guys, palablab sa nakapin, maliit pa yung bahay ng nakapin natin, guys. Gawin na natin, ano yung nakapin, baka may mga extra kayo dyan. 130, guys, gawin na natin 130 yung nakapin. Kira, Tamsak Dan Host, have a nice day. May kami shout to you, Kira. Maraming salamat, Kira. Guys, gawin na natin, ayan, nagdagan ko ulit yung nakapin. Gawin natin 130, guys, yung nakapin. Kira, salamat Kira. Elvera, Adora, Lini, Dan. Ayan, nandito ako ulit sa bahay mo, Alpoy. May dagdag ako sa iyo ulit, Alpoy. Alpoy. Dito ako ulit sa bahay mo, Alpoy, ha? Support din ako, host. Salamat. Sige, Alan. May kunti, Alan. Ha? Alpoy Adventures. Ayan na, Mami. Alpoy TV, pabalik naman. Guys, dikitan nyo yun si Mami Snow. Sige, Alan TV, ha? Dayan, Papin Host. Sige, isa-isahin ko lang muna kayo, guys, ha? Kasi may mga member pa tayo. Ipipin ko rin kayo, huwag kayong alis. Ang problema kasi yung nakapin yung iba, pag naitapos ng makapin, umaalis ka agad. Marami akong ipipin na maliliit yung bahay, pagkatapos mong ipin, aalis ka agad. Ayan, Lito Yaw, ayan, Andora Lini, Apoy. Sige lang, Dayan, i-ano rin kita. Huwag kayong aalis dyan, ha? Bibigyan ko rin ng mga ayuda yung mga maliliit na yung bahay. Ayan, Maxwell Dibe, Randola Lini, Nani, ayan, Dayan. Elvera Cross, Dayan, okay, ayan. Grabe, guys, ayan ang sukli. Aday, Dan sukli sa iyo. Salamat, sabi ni Adloy. Alboy, Mami Snow, may sukli na po, ma'am. Ardwell, ayan, Elvera, Dunkers, Karen G, Tosok, kumusta kuya? Ayan, may shoutout sa iyo, Karen. Sana ba si Alan, ayan, baba mo ngayon, bahay mo, Alan. Isusunod natin sila yan. Ayan, sige, pagbigyan muna natin yung mga malilit yung bahay. Ayan yung mga member, pasensya na muna kayo mga member, ha? Unahin muna natin yung mga malilit yung bahay. Alan, nasaan ka na, Alan? Ibaba mo yung babae mo, Alan. Ayan, Karen, kumusta ka na dyan, Karen? Mabuti at nagising ka. Lito ya, miss ko. Marduel, Jalanao.
Miss ko, ayan, saan na ba si Alan? Karen, hindi pa natulog, kuya. Sige guys, palamlab din kay Karen. Alan, nandiyan ka pa ba, Alan? Dala na akong paayaw na po sa host. Sige, dala ha. Sana po si Alan. Dayan, ayan, wala pa si Alan. Ikaw na muna, Dayan, ha? Dala na ako, Mama TV, dala. Ayan, Karen, guys, palablab kay Karen, Mama TV. Ay, dito lang. Sige, baba mo, Alan, yung bahay mo. Okay, Alan, saan na si Alan? Jambi and Maria Helen. Adloy, ayan, Alan. Ayan, sige, nandito na si Alan. Ayan, Alan, nakapin na yung bahay mo, ha? Bibigyan mo na kita ng ayun. Alan, salamat host. Alan, ayan na, nandito ako sa bahay mo, Alan, ha? Bibigyan kita, Alan. Alan, ayan, nandito ako sa bahay mo, Alan, ha? Ay, bibigay ako sa iyo, Alan. Guys, walang labunan sa nakapin. Arlene, ayan, Alboy, MOFW. Miss ko, ayan, Elvera, Dan sa nakapin. Ninja ni Remix, Lito Yaw, Dan na po. Ramer, ito po yung dikit na po ako sa iyo, pag-isukli. Sabi ni Ramil Banlado. Lito Yaw, ayan. Mama TV, Miss ko, Kukak. Guys, pasugod mo na sa nakapin. Dambi, ayan, Siana Chelchay, mega shoutout sa iyo, Chana. Purple sa kusina, Alpoy TV, dan sa iyo, with bakas. An EOTW, Dayan, Mama TV, ayan, Chana. Rin Baltazar, Dayan, it's me. DMC, dan sa iyo. Alan TV Vlog, Miss ko to, dan na po pasukli. Elbera, Nani, dan po, kulbak sa nakapin. Shenya, ayan, Ami. Ami, mega shoutout sa iyo, Ami. Salamat sa tusok. Nani, ninja ni Remix, dan na sa nakapin, pag-sukli. Ayan, Alan, yung mga nagdan sa iyo, Alan, suklian mo, ha? Alboy, Purple sa kusina, dan po. Ayan, Lito Yaw, Ami. Mami Isno, guys. Palablab kay Mami Isno. Nag-elis yan si Mami Isno. Aday, yan. Salamat, Arling Kitsin. Kira, guys. Palablab sa bahay ni Kira. Ayan yung mga hindi pa nakalablab kay Kira, guys. Ayan, lablabin nyo si Kira. Mami Snow Vlog, kalimbag na po sabi ni Mama. Lito Yaw, Remix, baba bahay. Alan, salamat sa dumikit. Papalitan ko kayo. Salamat sa bakas lang. Ayan, Shena, Wardix, tusok na Lloyd. Samiga-miga shoutout sa Wardix, bye. Salamat. Ninja Alvera, OTW Purple. Ayan si Purple, guys, nag-LS yan, ha? Labdabin ninyo. Ami, ayan, Wardix, Mario, Lito Yaw, Dan, sabi ni Mario. Purple sa kusina, guys, Karin G, Dan na sa'yo. Ayan, salamat, Purple. Kaibigan namin yan si Karin G.
Sining, damsak din ho. Mega mega shoutout sa iyo, Sining. Ayan, may jacket ka na, Sining. Nani, ayan, miss ko. Lynn Baltasar, Shana, Cho, Dan, Sokli, Dayan. Ayan, Dayan. Ipipin na naman natin si Dayan. Ayan, yung mga malilit yung bahay. Ayan, Dayan, nakabin na yung bahay mo. Puntahan ko muna yung bahay mo, Dayan. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Dayan. Ayan, Dayan, nandito ako sa bahay mo, Dayan, ha? Sarap naman itong pandesal mo, Dayan. Ayaw daw ako sa iyo, Dayan, ha? Sarap yung pandesal. Miss ko, ayan, dyan na ako, Nani, Dana. Ayan, Lynn Baltasar, Mario, Dayan, 130 sa iyo, pasukli, sabi ni Mario. Ami, ayan, Alan, TV, Mario, Dana, na pasukli, Dampi. Rapi guys, ayan, Adloy, host, patusok sa primer. Sige, Adloy. Pagkatapos ni Dayan, pupuntahan ko yung primer mo. Nag-ayaw na lang ako, Adloy. Dadagdagan natin ng tusok yung bahay mo. Ngayon na ba yung primer mo? Tingnan ko nga, Adloy. Sige, Adloy. Pupuntahan ko yung primer mo. Lidoya, Wardix, Sukli, ayan, Arling Kitsen. Rapi guys, nag-ili sa Rapi. Ayan, lablabin nyo sa Rapi. Palablab sa nakaping guys, bahay ni Dayan. Bukas, sige. Papasyal ka bukas. Pagka, o kaya dikitan mo yung Facebook page na OFW Filipino Vlogger. Ibababa natin yung premier mo doon. Ayan, Adloy, dikitan mo yung ating Facebook page para maibaba ko doon yung premier mo. Nani, Dan Polpak sa nakabit sabi ni Nani. Guys, yung mga nadikitan ni Nani, ayan, pabalik naman kay Nani. Adloy, ayan, bababa na yung bahay mo, Adloy, ha? Lines Lafiel, ayan, mega shoutout sa iyo. Kabakal, Tamsak Bay, Emilisio, mega shoutout sa iyo, Bay, Kabakal. Sini, Eldon Halar, Tamsak Brother. Adloy, sana yung bahay mo, Adloy. Guys, si Kabakal, nag-i-elis yan, guys. Puntahan nyo si Kabakal. Adloy, sana yung bahay mo, tamsakan natin. Nagrawat siyo, Taiko, Prakol, sabi ni Kabakal. An Banataw, damsak. Ayan guys, yung mga hindi pa nakadikit sa aking Facebook page. Ayan, hanapin nyo na lang guys ang OFW Filipino Vlogger. Pwede kayo maglapag na inyong mga LS doon, mga primer. I-message nyo lang sa messenger ko at ako na magpipin doon. Dayan, Idan, ayan, Adloy. Adloy, ibaba yung premier mo, tamsakan ko. Dagdagan natin yan ng tamsak, Adloy. Ayan, Kabakal, Dirjay Has, Prakon. 01 Channel Japan. Mega shoutout sa iyo. Akon Channel Japan. Okak, ayan, Adloy. Sige, Adloy, nandito ako sa bahay mo, Adloy. Adloy, may ididikit ako sa iyo, dalawa ha. Adloy, may ayuda ako sa iyo, dalawa. Di ba pala nakadikit yung iba kong ninja? Ayan, Makon Channel Japan, mega shoutout sa iyo.
Dito yaw, Lin Baldassar, Ramel, apoy, dikit na ako sa'yo, pasukli, sabi ni Ramel. This is the mix of DJ Ruel. China, ayan, 01, Macon Channel, Martwell, Elvera Cruz, Kabakal, Arling Kitsin, Blanca Melis, oh. Lito yaw, Nani. Keslikitan mo muna si Nani. Nani Lablangs, ayan nakapin. Sining, ayan Arling Kitsin. Ninja ni Remix, Burns Channel. Guys, likitan ninyo yan si Kabakal. Maraming isda yan kay Kabakal guys, ang aking kababayan na taga Surigao. Burns Nani OTW, ayan nakapin. Guys, likitan ninyo si Macon Channel Japan. Ayan, puntahan nyo guys si Macon Channel Japan. Leonela, ayan mega shout out sa iyo Leonela. Ayan guys, puntahan ninyo si Leonela. Maraming isda rin dyan, nag-list din yan guys. Ayan ay host, mega shout out sa iyo Leonela. Ayan, Herames. Guys, sugurin ninyo yan si Leonela. Marami ding isda dyan sa kanyang LS. Lito Yao, Senya, Kabakal, Alan TV Vlog, Bahay, Idol. Lance Laviel. Ayan si Japan guys, Papalablab. Puntahan ko muna yung bahay mo, Japan. Japan. Tikita natin si Japan. Japan, I give you extra banana, Japan, ha? Puro short video naman kay Japan. Japan, I give you extra banana. Ayan, Graphy Works TV, Damsak Host, Graphics World, Graphy Works. Ayan, may jacket ka na. Guys, puntahan niyo muna yan si Leonela at saka si Kabakal, yung mga nag-LS natin. Ayan, pabio guys kay Leonela. Black Roblox, gamer, mega shoutout sa Black Roblox. Ayan, may jacket ka ng Black Roblox. Kabakal 175, Alan of comment. Burn, Janel, Polpak, Chanana, ayan, Leonela. Guys, lablabin nyo yan si Leonela. Maraming isda yan sa kanyang, guys, LS. Ayan, puntahan nyo kay si Leonela, si Kabakal. Ayan, Bird Channel, Agent, Purple Kusina. Ayan, nag-LS din si Purple. 01 Japan guys, palablab kay Japan. Mario. Ayan, Japan, I give you extra banana. Guys, balablab mo na sa nakapin, bahay ni Nani. Dito yaw, ayan Mario, John Salcido, Nani Lablangs, Dan. Leonela guys, puntahan nyo yan si Leonela. Maraming isda yan. Ayan si Japan, John Salcido. Mario, ayan Jala Naong, Dan, ma'am. Jala, ibaba mo ngayon bahay mo, Jala. Nabigyan na kita ng ayuda kanina, may ididikit ako sa iyo. Jala, ibaba mo ulit yung bahay mo. Sabi ni Leonela, drop agad. Ayan. Leonela guys, ayan nagbaba. Puntahan nyo na guys. Maraming isda yan kay Leonela. Ayan, sugurin nyo yan. Kabakal, Bisaya din yan kay si Leonela. Si Kabakal, Bisaya din. Twin Aljus Eagle, mega shoutout sa iyo, Twin.
Drop guys dito, sukli sa live. Ayan. Ayo Twin. Ayan, Burns Channel. Ate Aramo ko. Guys, palablab kay Ate Aramo ko. Saan na ba si ano? Yun nila guys, ayan, lablabin nyo na yan. Nag-i-ilis yan, maraming tao yan sa bahay niya. Markwell TV, Nani, Labdan, Elvera, Kabakal, Twin, Aljus Channel, MLS, o Kira. Ayan, palablab din guys sa bahay ni Kira. Si Japan. Aday, Ate Aram ko. John Salcido, Nani, Ting Salatos. Ayan, Jala. Ibaba mo nga yung bahay mo, Jala. Ayan, sige, nakita ko na Jala. Ibibigay ako sa'yo, Jala. Jala, nandito ako ulit sa bahay mo, Jala, ha? May ibibigay ako sa iyo ulit, Jala. Ang 4 na ayod ako sa iyo to, Jala, ha? Ramil Agent, dikit na po sa iyo. Mario, ayan, guys, palablab sa nakapin. Burns, Kira OTW. Ayan, si Japan, guys, palablab sa bahay ni Seruan, Makan Channel, Japan. Bakal Inday Ventures 224. Yun nila, ayan, di ko masukli, ayaw ko sa bakas, sabi ni Leonel Herames. CGSP ho, miga shoutout sa iyo, CGSP ho. YKK MLSO, ayan, miga shoutout sa iyo, YKK. Dan sa nakapin, Nani Lab, sabi ni Adlo. Yun, Salcido Mario Dampidan, ayan. Guys, palablab sa nakapin, lablabin nyo yan si Kabakal at saka si Leonila. Ayan, Ma'am Leonila, di ka po nag-live. Nagla-live yan si Leonila, pero anong oras nga yun? Nauna siya mag-live. Minsan nangingisda ako sa kanya. Pag hindi ako busy, pag natsambahan ko yan, pumupunta ako kay Leonila. Maraming isda dyan guys kay Leonila at saka kay Kabakal. Alpoy, Nani Vlog dan. Irene Official, mega shoutout sa iyo, Irene. Yan guys, si Irene, nag-list din yan. Lablabin nyo guys si Irene. Ayan, yung mga hindi pa nakadikit kay Irene guys, palablab din sa bahay ni Irene. Demonic Vlog, mega shoutout sa iyo, Demonic. Elvera, dan to yung Mario. Guys, palablab naman sa bahay ni Elvera, cross. Purple, di Ventures dan na po. Leonila Burns dan 159. Jala Kabakal dan Pasukli. Waikiki. John Salcido Irene Burns MLSO. Alpoy. Ayan guys, ipipinatin mo na si Irene. Ayan guys, balablab sa bahay ni Irene. Leonila 159 Burns. Ayan, padablab sa nakapin. Halanaong dan polpak sa'yo, sabi ni Adlois. Miss Ilocanatic guys, si GSP ho dan sa primer. May primer si GSP ho. Sige, si GSP ho. I-ano kita ha. Namonic Dampi, ayan, Waikiki R. Miga shoutout sa iyo. Leonila, Irene Maconat.
Ayan, Anloy, Martwell TV, Kokang, Elvera, Kabakal, Bagger, Pasukli na na. Ayan, Kabakal, Irene guys, Waikiki. Di kita ninyo yun si Kabakal, Lance Label at saka si Leonila. Ayan si Irene, ayan yung mga nag-LS. Yung mga nag-LS guys, shout out nyo lang ako para maano din natin. Irene, ako yung salamat ho. Ayan, Arlene Kidsin. Ayan si Arlene, nag-LS din yan guys. Si Okado, Damsakos, miga shout out sa iyo, Che. Leonila, Aramil, hello, saan ka na? Arlene Kidsin, Waikiki dito. Ayan, Burns Channel. Ayan, palablab kayo sa bahay ni Burns Channel. Sining, ayan, Japan, Waikiki, Leonila, Burns Channel, John Salcido. Lance Laviel, Kabakal Bagger, Dan Art, new short upload. Guys, pa-support naman sa bahay ni Art. Xiaomi Bibs, miga shoutout sa iyo, Xiaomi Bibs. Ayan, may jacket ka na, Xiaomi Bibs. TV. Kokak, ayan, Kabakal, Lance, Jalanaon. Leonila, baba, Ramil. Ramil, magbaba ka doon ng bahay para masuklian ka ni Leonila. Ayan, Kabakal, Miss Ilocanatics. Waikiki, Purple. Ayan, ang Irene Official, Waikiki, Dan. Guys, palablab sa nakapin. Nag-ilis yan si Irene. Purple, ayan, Silker Health. Leonila, new upload guys. Ayan, dikitan natin guys. Puntahan ko muna new upload ni Leonila. Si Leonila, ayan. Alboy, Burns Channel, Dan. Ramel, Bisaya ba imo? Guys, palablab kay Ramel Bacanlando. Kaya nandito ako sa bahay ni... Mayroon pa pala ako hindi nakadikit kay Leonila. Leonila, na ako sa balay ni mo, ha? Pamanday ko, alagad nyo makadikit sa imo. Hatag na ako sa imo ni Leonila. Na ako sa balay ni mo. Ayan, MLS o Rabi. Guys, puntahan nyo yan sa Rabi. Shenya, Chel, ayan, Rabi, Dimahon. Irene Official, ayan, Gampi, Purple sa Kusina, Miss Ecolanatics, Blessing. Waikiki, Shenya, Sheldon, Elvera, Irene Official, Dan. Biz Channel, Miss Localantics, Irene Elvera, OTW. Jalanaw, Rapid Dimahon, guys, palablab, Waikiki, salamat po. Arling Kitsin sa amin ni Waikiki. Purple, guys, sa ati Aramo ko, Dan. Alan, Eugene, Dan Pasukli, Irene Official, Lance Laviel. Rapi Adloy sa Erin, I am Blessing, Kabakal, Art, Shenya Chel, Alpoy, Eugene, na po may baka sa bahay. Ayan si Shaimi Bibs, guys, palablab kay Shaimi. Erin Official, Elvera, bahay mo, ayan. Ayan guys, balablab muna sa binab ako. Ayan, bahay ni Anas Mini Farm. Ayan, lagyan nyo lang guys sa dulo ng
Bisaya. Ayan guys, sugurin nyo muna yung nakapin. Nag-i-list din yan araw-araw. Kabakal, Leonila, Hermes, MLS, Otom, musta na? Sabi ni Kabakal. Irene, ayan siya niya. Purple, Ninja Rex. Dib, miga shout out sa'yo, Dib. Guys, palablab muna sa nakapin. Ayan, palagay na lang sa dulo Bisaya, guys, para mabalikan kayo. Ayan, nag-i-list din yung nakapin natin, guys, para makapunta kayo. Dating dikit sa nakapin. Ayan, Alpoy, Agent, Arding Kitsin, balablab po. Art Iron Official, Dan Blessing, GTV. Ayan, nagbaba ng bahay. Leonila, guys, sugurin na yun si Leonila. Maraming isda yan sa kanyang LS. Blessing, ayan, dito yaw, Jib, Art. Blessing, ayan, Purple, Kabakal, Old nakapin bahay. Ayan. Si Kabakal, guys, dikitan nyo rin. Maraming tao yan sa LS. Hardwell, ayan, Blessing, Dave, Leonila, Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat, guwapa Leonila. Ayan guys, puntahan nyo guys yung bahay ni Leonila. Sandit lang guys, kukuha lang ako ng tubig. Pasugod sa nakapin guys, palagay na lang Bisaya pa imon sa dulo. This is the mix of DJ Ruel. Elvira Cruz. Ayan guys, balablab muna sa nakapin. Dikitan nyo yan si Kabakal, si Erid at saka si Leonila. Ayan yung mga nag-LS na maraming tao. Yala naong lito yaw. Guys, balablab sa nakapin. Ayan, Kabakal, Apoy TV Bahay. Adloy, salamat host. Mawawala ako siya sa ako. Ayan, sabi ni Adloy. Sige, Adloy. Ayan, Dan. Salamat, Adloy. Shaimi, Dan na po host. Ayan, guys, salamat. Lagyan nyo lang ng Bisaya pa sa dulo, guys, yung nakapin. Dito yaw, Arlene. Diyan naong Shaimi Bibs. Dito pa pala ng bahay mo, Shaimi. Ayan, puntahan kita, Shaimi, ha? Dagdagan ko yung bahay mo. Maliit pa pala yung bahay mo, Shaimi. Ayan, ipipin muna natin yan, guys, yung mga maliliit yung bahay. Ayan, Shaimi. Nandito, ipipin muna kita, ha? At mabigyan kita ng ayuda, Shaimi. Ayan, Shaimi. Ayan, Shaimi, nandito ako sa bahay mo, Shaimi. May bibigay ako sa iyong ayuda, Shaimi. Guys, yung mga maliliit na bahay mo na yun, ipipin natin para makatulong naman tayo. Ayan guys, pasugod sa nakapin. Ayan, sabi ni Leonila, Shaimi, Dan 122. Ayan, Arlene Kitson, guys, palablag kay Arlene, listening. Kabakal, please connect the house of Maria Helen, guys. Elvira Litoya, Blessing, Art, ayan, Maria Helen, Arlene Kitsin, guys, parablab, dalawang banana, balik, Shala, Purple sa kusina, dana po.
Nani, ayan nagbaba. Ginalyn, guys, ito si Ginalyn. Napakaraming isda rin dyan. Puntahan nyo guys si Ginalyn. Nag-iili siya guys. Nangisda ako dyan kay Ginalyn. Ang daming isda niya. Ayan, sugurin nyo guys si Ginalyn Katina Vlog. Ayan, Leonila Kabakal, Chi Ocado, Jalanao. Ayan, Maria Helem, Arling Kidsin, Kabakal Bagarhos. Tagal ko na nakapunta sa LS mo. Kailangan ko ng banana, sabi ni Arlene. Guys, puntahan nyo yan si Ginalyn. Sugurin nyo yan si Ginalyn Katina. Ayan, ipipin ko ulit yan yung ating super chatter na si Ginalyn para mapasyalan ninyo. Pasugod mo na guys sa nakapin kay Shiny Beams TV. Ginalyn, Shena OTW. Shiny Beams, paiwan lang po ng bakas. Ayan, Chi Ocado, Pukak. Guys, puntahan nyo yan si Ginalyn Katina Vlog. Maraming isda yan guys. Diyan, namingwit ako din dyan sa kanyang LS. Ayan rin, official CG SBH guys. Sige CG. Patamsakan natin yung Elvira Irene Chichi Channel. Guys, balablab sa nakaping kay Shiny Bibs. Ayan. Michelle Guapa. Miga shoutout sa'yo, Michelle Guapa. Ayan, may jacket ka na. Sana ba yung bahay ni Ginalyn? Guys, sugurin muna natin yung nakapin, bahay ni Shiny Bibs. Ipipin ko rin ulit muna guys ang ating super chatter na si Ginalyn. Ayan, para mapuntahan nyo guys, maraming isda to kay Ginalyn. Ayan, puntahan natin guys yung nakapin, si Ginalyn Katina. Maraming isda yan, patamsak sa kanyang upcoming premiere. Salamat kabakal, sabi ni Leonila, John Salcido, Bambo. Ayan, Spot, kumusta na bossing? Miga shoutout sa iyo, Bambo. Main Spot. Ayan, salamat idol. Arlene Ginalyn, Zaina Dan Sokli, Leonila, Chi Ocado watching now. Dikit ko na rin. Leonila guys, ayan, nag-LS din yan si Leonila. Sugurin nyo na. Ayan, Korean. Miga shout to you, Korean. Elvira Cruz, Chi Ocado. Guys, palablab mo na sa bahay ni Ginalyn Katina Vlog. Maria Helen Borpol, ayan, Janya Kabakal Vlog Dan. G. Irene Official Kalimbang. John Salcido Dan Tamsak sa nakapin. Host. Salamat John Salcido guys. Marga Damsak, salamat. Miga shoutout sa iyo Marga. Irene Maria Helen Dan. Inday Ros ng Negros. Miga shoutout sa iyo Tamsak Dan. Salamat Inday. Inday Ros ng Negros. Guys, palablab mo na sa nakapin. Bambo, pwedeng maglapag. Oh, Bambo. Bambo, ayan, sige, maglapag ka, Bambo. Guys, puntahan niyo yan si Kabakal, si Leonila. Ayan, yung mga nag-LS. Yung nakapin, si Irene Official. Ayan, marami ding isda dyan kang Irene. Pukak, ayan, si Dampi, guys. Balablab sa bahay ni Dampi. Dampi Diptons. Irene, ayan, Purple. Gigi Galunggong, miga shoutout sa iyo. Tosok Host. Salamat, Gigi Galunggong. Alpoy, guys. Balablab kay Alpoy. Ginalyn Katina Vlog dan po sa nakapin. Sukli isa ni Alpoy. Ayan, guys. Balablab sa nakapin. Bahay ni Ginalyn. Elvira Cruz dan porpak sa iyo. Lynn Alcantara. Ginalyn Margadan. Ayan, nagsusukli guys yung ating super chatter kasi ini-isa-isa kayong suplihan. Ayan, Gigi Galunggong. Ayan, G. Ocado. Irene Official. Inderos ng Negros. Balablab. Purple. Eugene. Nani. Ayan, Irene Official. Korean.
Ate Ara, ayan ang baba ng bahay. Siya niya, Kokak Elvira Cruz. Dan na po ako sa iyo kanina. Sabi ni Kokak. Ayan, Jaime Bibs. Sorry, biglang nawala. Okay lang, Jaime Bibs. Gigi Galonggong, dikit sa nakapin. Sabi ni Gigi. Sige, dikitan nyo guys yung nakapin. Maraming isda yan. Kay Ginalyn Katina. Eugene, dating dikit. Sabi ni Ginalyn, Irene, Gigi Galonggong, Siena. Hello, ayan. Jaime Bibs, Dan Leonila. Chio Kaito, Gigi Galonggong, Bam. Guys, palablab naman sa bahay ni Bambo. 18 mean spot. Ayan, kaibigan natin yan guys, si Bambo. Ayan, lablabin nyo guys. Ayan, dikitan nyo guys si Bambo. Bambo means pad. Orak, ayan, Helen, Germany, Damsak Danos. Miga shout out sa iyo, Helen in Germany. Salamat. Ginalyn, ate aram ko Dan. Leonila guys, ayan, nag-elis si Leonila. Palablab. Purple, Mama, TV, Tankers TV, Dayan, Selka Health and Wellness. Oakland TV, Vlog, ate Ara, Aday Ventures, Mario, pasukli na lang, sabi ni Purple. Guys, yung mga na-shoutout ni Purple, ayan, suklian nyo guys si Purple. Purple sa kusina, Ginalyn Katina, vlog, pasukli na lang po. With bakas, ayan na, Korean art. Shen, ayan na, Leonila, Bambo. Guys, palamdam naman sa bahay ni Bambo, 18, min spot. Legit Man, Dam sa Cross, mega shoutout sa iyo, Legit Man. Irene, ayan na, nag-list din sa Irene. Miss Lino, Senya, Deb, 9TV. Ginalyn. Guy, nagpakulay ang atong kuan. Si GSP ho. Ayan, salamat si GSP ho. Legit Man, Emily Sohos at sa lahat. Ayan, si GSP ho. Ibaba mo na yung primer mo. Nagpalipad ka na kaagad. Kahit na hindi ka muna nagpalipad, ipipin pa rin natin yun. Bambo, ayan na, Senya, Art, Dib, Senya, OTW. Ayan si GSP ho. Salamat ha. Ibaba mo yung primer mo para natin maipin. Kira, ayan, Korean, Dumpy, Diptons, Art, Chi Okado, pasukli po. Eugene, ayan, Alpoy, John Salcido, Official, Dan Badikin. Ayan si GSP ho. Sana yung primer mo. Irene Official, Simi Bibs, TV Dan sa nakapin. Art, Arling Kidsin, Legit Man, Ginalyn Katina Vlog, OTW sa amin ni Legit Man. Ayan na si GSP ho. Pababa na yung, anong tawag nito? Primer, pababa na yung primer mo si GSP ho. Ayan na, Bambo, ayan, Eugene. Arling Gidsin, John Salcido. Sana kaya si Linis Piho? Linis Piho, nasaan na ba yung primer mo? Irene Official, ayan, Korean. Guys, palamlam sa nakapin kay Ginalyn. Alpoy, Shem Bibs, see you sa primer mo nakapin. Ayan na. Guys, ito patamsakan din natin yung primer. Ayun palaging susupport sa akin si CGS Piho. Ayan guys, palamlam muna sa nakapin. Ayan, patamsak. Tamsakan ko muna si CG. Guys, puntahan muna natin yung nakapin. Salamat CGS Piho ha. Guys, palablab sa primer ni CGSP ho. Ayan, Kuya Ganggang, silip lang ho sa word mode. Ayan, mega shout out sa iyo, Kuya Ganggang. Elvira, ayan, Elvira Cross, Helen in Germany, Pinoy Ma'am, Dan Pulpak, sabi ni Helen in Germany. Guys, palablab naman sa bahay ni Helen in Germany. Ayan, may primer ka pala. Sige, tamsakan ko muna, Helen. Yung primer mo pang 24. Dagdagan ko yan ng tamsak mo, Helen.
Guys, palablab sa nakapin. Sana si Hilin. Ayan, Hilin, nandito ako sa bahay mo. Tatamsakan natin yung ano mo, primer. Guys, lahat na may mga primer, tulungan natin guys. Guys, please, baba ng bahay sa dumikit. Thanks. Ayan yung dumikit guys kay CGSPO. Baba mo yung bahay. Liza Butterfly, CGSPO, dan sa primer. Mika shoutout sa iyo, Liza. Yan, nandito ako sa bahay mo, Hilem in Germany. Nag-iwan ako ng bakas. Yung pang-walong account ko, walong account ko, ididikit ko sa iyo, Helen, ha? Ito yung ginagamit ko ngayon pangisda, yung pang-walong account ko. Lights of Butterfly, may shoutout sa iyo. Ayan. Guys, palablab sa nakapin. Tsaka yung may mga primer, ayan, lablabin natin lahat, guys. Yung mga nag-LS dyan, ayan, unahan nyo na, lalo yung mga maliliit pa yung bahay. Lahat yung mga nag-LS, guys, pagdikitan ninyo. Huwag nyo nang hintayin na kayo yung unahan. Yung mga malalaki ng bahay, pag-unahan nyo para makadalaw kayo sa kanilang mga LS. Para makarami. Mag-ikot-ikot tayo, guys. Ganyan yung sekreto mamingwit. Ikutin nyo lahat yung mga nag-LS. Basta may oras lang kayo, ha. Baka naman may trabaho. Hindi na magtrabaho dahil sa pamingwit. Ayan na, John Salcido, Alboy G. Ayan, Ballard England, Sining, Drop Your Leg. Shanya, Sining Dan, Arling Kitsin, Balablab po. Helen, Tamsak Dan po ako sa nakapin. Ayan. Kapandak, mega shoutout sa iyo, Kapandak. Saan na si Bamboo Ispat? Umalis na yata si Bamboo Ispat. Kapandak, mega shoutout sa iyo, Shemi Bibs, and Liza Butterfly. Ayan, Michelle, Guapa, Slining, Dan. Guys, walablab naman sa bahay ni Michelle. Walk with Arlene. Ayan, sige, tamsakan ko yan, ha. Who is the best performer? Angeline. Huwag galit na ako, ayan. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around. Ayan guys, balablab sa nakapin. Love, tamsak dan host, mega shot. Bamboo Ispat guys. Ayan, tulungan natin guys si Bamboo Ispat. Ayan, kaibigan natin yan guys si Bamboo Ispat. May didikit ako sa iyo. O, sinong kausap mo? Sabi ni Love. One day it's always change, should be not the same. Stop with the violence, now with the game. Guys, dikitan ninyo yan si Bamboo Ispat. Bamboo Ispat, nandito ako sa bahay mo, bay, ha? May dadagdag ako sa iyo, bay. Bamboo Ispat. Ayan, bay, may dadagdag ako sa iyo, ha? Bamboo Ispat. Guys, palablab ako kay Bamboo Ispat, min. Ayan, Chi, Sandy, CG, Suyo, Purple sa kusina, doon balik. Bingi na yata ako, host, wala akong marinig. Hindi man ako nakamute. Love, hindi ako nakamute. Gambi ni Dipson, kumusta? Guys, palablab ako sa bahay ni Bamboo Minis. Art, ayan, Car Ambon, mega shoutout sa iyo. Lynn Baltasar, Sandy, please watch and subscribe. Mega shoutout sa iyo, Sandy. Ayan si Michelle, Guapa, hello everyone, please comments, both. Guapa, balikan ko kayo. Ayan, sabi ni Michelle. Dahil sa Bamboo Men, Ispat Dan. Kesti kita niya yan si Bamboo.
Kumusta ka, aking mahal? Sana ay Kamandak, legit man, Lance Laviel. ako'y wag mo Elvira Cross. Ayan, Athena with family. Deep Nine, Kabulitas, Dan, Sukli, thanks, Arning Kitsen. Ayan. mga gabing mapanglawa. Kabandak, Nor, Dan. Ayan. Dinadaan sa awitin, Car Ambon, Rigi. lungkot ang damdamin. Naaaliw pa rin. Ay, sorry po, host. Nakakunik pala ako sa AirPods. Tinanggal ko na. Ayan, sabi nila. Ikaw Vinson, mega shoutout sa Vinson. Car Ambon, Rigi sa ata. dilat yaring mata. Raisa Butterfly, ayan. Kahit Kabandak, Deep. Ayan guys, palablab naman sa primer ni CG Espijo. Yung nakapin natin guys, patusok naman. mahal, kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Ayan, Alboy and Shaina. Oy, love. Ayan, sabi ni Shaina. Alan, Mambo Idindan. Ayan. Guys, palablab naman kay CG Espijo. Guys, palablab. Liza Butterfly, CG Espijo, dan sa primer. Guys, dikitan din natin yan si Liza Butterfly. Mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka. Guys, yung mga hindi pa nakadikit kay Liza Butterfly, guys, ayan, palablab naman kay Liza. Kumusta ka? Ibaba ko lang guys ang bahay ni Liza. Ayan, padikit naman kay Liza Butterfly. Purple sa kusina, Miraflor, Mukbang Channel, mega shoutout sa Miraflor, Blazing TV, Korean Nor. Carbom, bira Rigi. Guys, palablab sa nakapin at saka yung binaba ko, bahay ni Liza Butterfly. And Art Blazing, Kapandak, Purple sa kusina, dan sakit mo, salamat. Guys, dikitan ninyo yan si Kapandak. Dikitan nyo kay si Kapandak, napaka-legit niyan, bahay ni Kapandak. Kahit na dilat yaring mata. Ayan, Elvira. Ayan, guys, dikitan ninyo si Elvira. Elvira, may ibibigay ako sa iyo, Elvira, ha? Nakita ko yung bakas na inano mo. Balikan. Elvira, ayan, nandito ako sa bahay mo, Elvira, ha? May ibibigay din ako sa iyo, Elvira. Yung walong account ko, ididikit ko sa iyo yung pang-walong account ko. Kumusta ka? Eric Garcia, may shoutout sa iyo. Ayan, Vimpira Games, Minsam Positibo. Amin ni Martin, may shoutout sa iyo. Guys, palablab sa nakapin, patamsak sa nakapin. At saka yung aking binaba, guys, si Liza Butterfly. Alboy, ayan, Analisa, Alan B. Blanco, Rosana Brioso. Agoy, nag-i-list to guys si Rosana. May shoutout sa iyo, Rosana. Love di ako maka-LS, grounded ako ata, Miraflor Mukbang Channel.
Anong nangyari sa iyo, love? Piling ka. Mirablor, ayan, salamat sa iyong pa-member. Kumusta ka? Ayan, Leonor Alejandro Host, dating dikit, watching na lang. Ayan, salamat, Leonor. Mirablor Mukbang, salamat sa iyong pa-member. Ayan, Mirablor Mukbang, sino si Mirablor? Agoy, yan, sarap ng pagkain. Sarap yung pagkain mo, Mirablor. Isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang uso. Alan, ayan, dating dikit, Rosana. Guys, dikitan niyo yan si Rosana, guys. Ayan, panala pala guys sa ating mga member dyan. At ang ngayon ay harapin, ang bukas mo'y darating pa. Kaya't huwag sanang Ayan, may Facebook page tayo guys ha, yung mga member. lamang mula sa akin kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon. Ayan, sa aking mga member guys, mayroon tayong Facebook page ha. Super Bossing, Piano, ayan, mega shoutout sa iyo. Lin 16, mega shoutout din sa iyo, Lin. Tinangay na ng hangin. Riximi Manlolo, ayan guys yung ating Facebook page. Ayan, Mirablor. Digitan mo yung ating Facebook page para pwede ka magbaba ng yung LS. Mga kasali po sa FB, sige, share me. Pwede ka magbaba ng primer. I-message mo lang ako sa messenger ko ha. Ako yung maglapag doon, mga LS ninyo guys. Kung mayroon kayong mga bagong video, ayan, patamsakan natin sa Facebook page. Digitan nyo guys ang ating Facebook page. Pwede ba dyan kahit hindi OFW guys, open na open yan. Ayan, Shemi, sige, ano mo yan para matulungan din kita na balang araw ng mga WH mo ha. Mula sa akin. Eric, ayan, kahit hindi OFW guys, open kayo doon. Pwede kayo magbaba ng mga LS ninyo, mga primer, o mga bagong upload ng mga video, patamsakan natin. Ayan. Buksan Walang bawal doon kahit hindi member. ang iyong puso. Ayan guys, digitan ninyo yung aking Facebook page, OFW Filipino Vlogger. Mirablor, po host. Ayan, Leonor, Harang host, salamat. Alpoy, Piano, ISDAAN. Nalulumpa Guys, balablab sa nakapin kay CG Spiho. At saka yung binaba ko guys, Mirablor Mukbang Channel. ay parang uso. Irene Official, mega shoutout sa'yo ulit. Orbol sa kusina, Binson, Shenya, Binson, Lance Lafiel, Piano, Stan, Analisa. Ayan guys, yung mga hindi pa nakadikit sa aking Facebook page, OFW Filipino Vlogger, ayan, sugurin nyo na. Visit ako later host, FB page mo, ayan, salamat. Pwede kayo magbaba ng mga premier ninyo doon, mga LS. I-message nyo lang ako sa messenger at ako yung magbababa mismo. Patamsakan natin o kaya panoorin yung mga LS ninyo. Ayan, Bimfiera Games. Ayan, legit man, dan dikit sabi ni Seiji. Ayan, kaibigan Travel, Irene, Richie OTW Samida. Eric Garcia guys, ayan. Man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Eric Garcia, ayan, Homie Martin, Leonor, kaibigan Travel, dalawa balik, sabi ni kaibigan. Guys, dikitan niyo yun si kaibigan Travel. Legit man si Piho, salamat. Bert Kino, mega shoutout sa'yo, Irene. Love, anong nangyari sa LS mo? Kapigil sa Bahay mo, bakit? Anong nangyari? Bakit hindi ka maka-LS?
Art host, ano FB page? Ayan, nandito yung nasa screen natin, OFW Filipino Vlogger. Ayan, nasa screen, Art. Ayan, nasa screen yung FB page. Ayan, OFW Filipino Vlogger. Yan yung aking Facebook page, guys. OFW Filipino Vlogger. Nasa screen. Kaibigan, Hamid Marty Dan. Wala host. Nangyari, naisip ko kasi baka sawa nila pagmumukha ka. Ayan, Virgino, legit man, Sinag, Helen. Guys, lablabin niyo yan si Helen in Germany. Tamsakan ninyo. Irene. Proud of W, si Nanay. May shoutout sa'yo. Ayan, Lance Lavial, OTW. Thor, ayan, nagbabasa may na. Lance Lavial, OTW. Guys, patamsak naman sa nakapin. Dan, follow ako sa FB page mo. Salamat, Liza, ha? Nagdikit kasi ako kay Elvira Cross. Kalain mo na tapos ko yung 7 minutes. Yung 7 minutes niya na video, ngayon ko lang natapos, pinanood ko talaga. Kaya pala nagtaka ko bakit ang tagal. Kaya pala 7 minutes. Irene, malike. Button page mo, host. Ayan, salamat, Irene. Guys, paalala sa aking mga Facebook page, pwede kayo maglapag ng bahay ninyo, mga LS, mga patamsakan, primer. I-PM nyo lang ako diretso sa messenger ng FB page para ako yung maglapag doon. Proud pa share sa FB page mo. Ayan, sige. Proud FW, si Nanay, i-share mo. Para marami tayong, yung ano ko lang naman sa aking FB page, kung sino yung mag-ELS na may bakante. Ayan, pwede nyo rin puntahan. Kung may time naman kayo, ayan, puntahan ninyo, guys. Mac Films, ayan yung may mga inano ako doon at patamsakan. Tamsakan natin lahat para magtulungan tayo. Ayan, yung mga may pinupost ako doon na mga patamsak. Ayan, tamsakan nyo, guys. Kung kayo nakalike, kasi mag-support lang tayo bawat isa sa atin. Ako, bihira lang. Sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakapag-premier. Mula nung nag-umpisa ako YT, hindi pa ako nakaano sa premier, anong tawag nito, nakasubok. Proud of si Nanay, balik ako host, tawag ni Madam. Sige, proud of si Nanay. Ayan, Macben's Ninja, ayan, nagbaba ng bahay. Pero kung kailangan may patamsakan, guys, ayan, tamsakan ninyo, guys, yung may mga premier. Irene, ayan, Dor, Dampi, of course naman, Miss Kita, wala akong napapanood na mahusay na singer na laging nagugutom. Sabi ni Dampi. Isang halik mo lang limot ko na. Mang Vincent, tamsak din na kita, sir. Salamat. Macbell's Ninja. Ayan, sige. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Dennis Ortiga, ayan, nandito na. Si Liza Macaniti. Alam mo ba? Ayan, salamat sa inyo, ha? Sa tuwin ay naalala ka. Sa Mida, ayan, G. Tusok Dan, mega shoutout sa iyo, G. Mera Flower, Helen. Dinalin, ayan, Proximi, Super Bossing, Alcoy, Jordan, Lab. Guys, digitan niyo yan si Lab. Nag-LS din yan, guys, si Lab. Puntahan nyo, guys, ang bahay ni Lab. Meron pa pala akong hindi nakadikit kay Lab. Ayan lang, nandito ako sa bahay mo. Yung pang-walong account ko, ididikit ko sa iyo, ha? Kala ko na, idikit ko na. Ayan na, Lab, nandito ako sa bahay mo, ha? Ididikit ko yung ginagamit ko ngayon pag-isda. Ayan, Dib, nandito ka na rin, Dib, sa FB page. Maraming salamat, Dib09.
Kaibigan, ayan, Nor, Samanda, Love Dan, thank you. Na-miss ko si Host Kulitin. Ayan, sabi ni Love. Art, ayan, Bird Kino, Trixie Manlolo. Ayan, Gita Laxmi, Ballard England. Bambo, ayan, Arling Kitsin, Kaibigan Travel Vlogs, Dan. Si Gis Piho. Guys, balablab naman sa nakapin. Sa tuwin ay naalala ka. Ayan, UCG official, Dan po, Kaibigan Travel Vlog. Saan na ba si Ninja ni ano? Bibigyan ko rin si Ninja. Alaala sa aking pag-iisa, wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala. Ayan, Love. Tapos na, may dinikit na ako sa'yo, ha? Nang Si Bisaya Payimo na pangwalo. wala nang iibigin pang iba. Ayan, Thor, Bamboo. Guys, balablab naman kay Thor. Ayan, si Bamboo Dana. Thor, ayan. Salamat ho. Saan na ba si Ninja ni... Ballard England, ayan, UCG official, Dan po, Thor. Super Bossing, guys. Balablab naman sa bahay ni Super Bossing. Miraflor, CG Spio, Dan Polpak. Guys, balablab ako sa ibinaba kong bahay. Bahay ni Miraflor, Mukbang. Ayan, Trixie Manlolo, Super Bossing, 1 OTW sir. Sa Maida, guys, ayan, balablab sa bahay at saka si Art. Bahay ni Art. Ayan, legit man. Ayan, nagbaba. Bert Kino, UCG official. Do not forget to click subscribe. UCG official. Ayan. Si Ulirang Guro pala to, si UCG. Alboy, ayan, LB Cross, Dan, may bakas. Guys, dikitan ninyo yan si Rosana Briuso, guys. Ayan, lablabin nyo kay si Rosana. Nag-i-release yan, guys. Maraming isda dyan sa bahay ni Rosana. Ayan, puntahan nyo, guys. Puntahan nyo si Rosana. Ayan, yung mga hindi pa nakadikit kay Rosana Briuso, guys. Lablabin nyo. LRB na, UFW, MLS, o sir. Miga shoutout sa iyo, LR. Sa akin, tulad ng ibong malaya, ang Rixie and Super Bossing Dan. tulad ng Malo, kalan sa Batamsak, padikit. Iwan lang. Ayan, Malo. Sige nga, bigyan kita, Malo, ha? Malo, kalan sa... Sana ba si Malo? Ayan, Malo. tulad ng himig na kay Malo, ayan, nandito ako sa bahay mo, Malo, ha? May bibigay ako sa iyo, Malo. Ayan, Defeat na Vlog, mega shoutout sa Defeat na Vlog. Digit Man, Rixie, Deb, Ballard England, Dan. Ayan, Malukalan sa may dinikit ako sa iyo, ha? May dagdag ako sa bahay mo. at ngayon Cute ako, Damsak, mega shoutout sa iyo. Cute ako, Juicy, Katagatan, mega shoutout sa iyo, Juicy. pag-ibig kaysa Guys, balablab sa nakapin. tulad ng tubig sa batis, Juicy, ayan, Rixie Me, Samayda 142. ilaw sa buhay natin. Ann Banataw, mega shoutout sa iyo, Ann Banataw. Ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating.
Ang bawat tibok ng Juicy Katagatan, Elvira Cruz, Janine Cute Dan. tulad ng himig Ano ba sila wait? ang Alagad ni Milani. Hello po, miga shoutout sa iyo. Alagad ni Milani. Salamat. Love Dan Philip Tones, pa-secret ka pa. Ayan. Sa cause, ayan, salamat alagad ni Milani. Malo Kalansa, Trixie. Ayan, Irene, Alboy TV, Kera Dan. Irene guys, ayan, balablab, malo. Patamsak pa dikit ko sa iwan ng bakas. Tor Bamboo. Josie Ballard England Art. Josie Katagatan. Lord Josie, ayan, nagbaba si Josie. Alboy TV guys, ayan, Tor. Art. Ayan yung nakapin si GSP guys, balablab kay CG. UGC official dan po sa Maida 142 sa Mida, ayan. UCG, ayan, Josie, nagbaba. ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano Irene official, Josie, dan. Trixie Manlolo. Ayan, patamsak po sa primer. Trixie. Sige, tamsakan natin yung bahay mo, Trixie. Trixie. Ayan, Trixie, nandito ako sa bahay mo. May didikit ako sa iyo, Trixie, ha? Rainbill ka, miga shoutout sa iyo, bye. Ilay-layla sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Jumigel sa Rainbill kan, bye. Salamat, bye. Rainbill kan. saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawangan barado. Kaya Art Alboy TV, ayan, cute ako. Bertino dan. Trixie, Helen in Germany dan. Guys, balablab sa nagkapin, patamsak. tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, Irene official, Pac Village, miga shoutout sa iyo, Pac Village. ilay-layla sa dilim. Rainbill kan, guys, balablab ka Rainbill kan. Irene, all dikit sa nakapinhos. Rainbill kan, ayan, Bambo, means pat. Guys, balablab naman sa bahay ni Bambo. Sa bayan ilang kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Miraflor, nandyan ka pa ba, Miraflor? Alpoy Josie Katagatan. Pwede pakulit-ulit sila. Ayan, salamat sa pakulay mo dyan, love. Rainfield Khan, damsak sa nakapin, Bremer. Ayan, sabi niya Rainfield Khan. Sabi yung bahay ni Love. Ayan, Love, bababa ng link mo, ha? Salamat sa iyong pakulay dyan, Love. Ayan, Love, pababa ng link. Miraflor, yes po, ayan. Diyan pa pala guys si Miraflor. Ayan, love-lovin nyo si Miraflor guys, yung binaba ko. Ayan, Love, bababa ng link. Salamat sa iyong pakulay, Love. Okay lang, host. Ayan. Ayan guys, balablab muna sa nakapin. Kajak sa LB Albora, Irene Official, Arling Kitsin, balablab po, dalawang banana balik. Guys, balablab muna sa nakapin. Bahay bahay po ni Love guys, yung nakapit. Yung ating super chatter. Arling Kitsin, Juicy, and Kajak Sai. Rosana guys, lablabin niyo sa Rosana. Maraming isda sa bahay ni Rosana, Brioso. Irene guys, ayan, mag-i-list din yan. Daming isda rin dyan kay Irene.
Rainfield Khan, Alpoy, Miraflor, Mukbang Channel, Dan. Staff Auditor Joanna Fuentes, Mika shoutout sa iyo. Staff Joanna, Staff Auditor. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier. Dating dikit, just love, ayan sabi ni Miraflor. Kapandak guys, lablabin nyo yan si Kapandak Art. Cute ako. Palablab, legit sukli, sabi ni cute ako. LR Pinay, Linis Piho, Dan sa primer, sabi ni LR. Guys, dikitan ninyo yan si LR Pinay OFW. Napaka-legit din po niyan. And close the door. Ayan, LR, ayan, baba mo yung bahay mo, LR. Guys, palablab sa nakapin. You won't need it no more. Let's just kiss to a naked girl. Set you on the floor. Guys, ayan, palablab nun sa bahay ni LR Pinay. Me, that girl. Si Miraflor Mukbang. On the floor. Ooh, take it off for me, that girl. May primer pala si LR. Oh, Sige. Tamsakan natin yan, LR, yung primer mo. while I kiss your neck and shoulder. Now don't be afraid to show it up. Puntahan ko muna yung bahay mo, LR. Guys, patamsak naman sa bahay ni LR. Yeah, girl, you know you're perfect from your head down. LR Pinay, yan dito ko sa bahay mo ha. May didikit din ako sa iyo, LR Pinay. By my smile, I ain't ever been more for real, for real. So turn down the lights and close the door. Guys, palablab sa nakapin. Dress what you Alpo LR, just love done. more. We won't need it no more, Rosana. Ayan. Kulay din si Ma'am Rosana. girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, that girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, that girl. Tuloy na type ko kay LR Pinay. Rosana Briuso, ayan, salamat ma'am. Bahay. Ayan ma'am Rosana, ayan, bababa rin ako ng bahay mo ha. Feel it, it's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Tapos ako dito pala. Can you feel it, baby? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? Let's just get Ano siya, Rosana? it, girl. Rosana Briuso, ayan, may jacket na yan ha. Sana yung bahay mo. Ooh, take it off for me, that girl. Set me on the floor. Ooh, take it off for me, that girl. Set me on the floor. Ooh, take it off for me, that girl. Set me on the floor. Ooh, take it off for me, that girl. Versace on the floor. Guys, palablab ako dito sa ipipin ko guys ha. Si Rosana Briuso at saka si Lab.
Sana'y di tayo magbago. Kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Just Love at saka ni Rosana. Alpoy, Idol DG, ayan sabi ni Alpoy. Hanggang sa pagtanda namin, nagtatanong lang sa'yo, nagbibigay ang ipin mo. Guys, palablab naman sa bahay ni LRP9. Ayan, patamsak sa bahay ni LRP9. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, Shadow. Host, pa-jacket naman. Ayan, Shadow, may jacket ka na. Pasensya ka na, ha, Shadow. Sige, kita kaagad na kita kasi may dinikitan lang ako, Shadow. Ayan, Shadow, mega shoutout sa iyo, ha. Pasensya na at hindi kita kaagad nabigyan ng jacket. May dinikitan lang kasi ako. Pinuntahan ko yung bahay ni LRP9. Deep TV, ayan, Shadow, may jacket ka na, Shadow, ha. Loto Repusos, mega shoutout sa iyo. Guys, palablab sa nakapin. Dalawa yung nakapin natin, guys. Sugurin nyo guys yung nakapin. Ay maraming kayong may isda dyan kay Rosana Brioso. Janine Rain Bilgan, Kapandak, Zining, Janine Cute, Lisa Vlog Official, UCG, damsak na lang dating dikit. Ayan, Kapandak, Samida, ayan, Lisa, Art. Guys, balablab sa nakapin. Dalawa yan guys, dalawa yung nakapin natin. Bahay ni Just Love at saka ni Rosana Brioso. Ilongga, gwapa, bakas lang po. Love, legit man dan. Art, ayan, Nor, Adloy, Just Love dan dikit. Rain Pilkan dan sa nakapin, Just Love. Ayan guys, palablab din ako kay Rosana. Nakapin din guys yung bahay ni Rosana. Elvera Cruz, Love, Ate Mirabler Mukbang Channel, di ka LS ating, ayan. Rain Pilkan, Kabandak, ayan. Tuloy na jacket ang kagad siyan. Sa nag-request, ang masabog, Alboy, ayan, Shadow guys, palablab sa bahay ni Shadow. 150. Wow, I love it. Palablab sa nakapin guys, palablab sa nakapin. Love Kapandak dan Sukli Potings, B-Swap, mega shoutout sa B-Swap. Tamsak dan, ayan, salamat B-Swap. Rain Pilcanyo, CJ Lisa Blanc, Samayda, Rambo Blanc dan Idol, sabi ni Samida. Gay palablab naman sa bahay ni Bambo. Legit po yan guys, si Bambo men's pad. Mirabler guys, Miss Just Love, di ka na busy, di ko na busy. Ayan. Guys, dikitan ninyo yan si Mirabler, nag-LSD yan si Mirabler. Alpoy Janine, UCG Official, dan po sa Alpoy. Helen in Germany, Lisa Blanc Official, dan. Like everybody else does. You know I'm gonna get Janine, ayan, Elvera Cruz, Dan Polpak, Ila, Vlog Official. Korean guys, malablab sa nakapin, bahay ni Just Love at saka ni Rosana.
For Adventures, ayan, Loto Reposos, dan po, sir. Ilongga, gwapa-gwapa, guys. Palablab kay Ilongga. Nornor, for Adventures, Adlo. Legit man. Labi Schwab, Dan Ma'am Sokli, for Adventures, ayan, nagbaba. Art, Nornor, Dan. Adloy, ayan, Nornor, OTW. Janine, cute. Guys, palablab kay Janine. Juicy, Katagatan. Art, ayan, nagbaba ng bahay. Loto Repulsos, legit man Pulpak. Acres 13, Tamsak sir, mega shoutout sa'yo, Acres 13. Isa Vlog Official, Ilongga Gwapa-Gwapa, Janine. UCG Official, naunahan na kita, legit man. Josie Katagatan, Dampi. Guys, lablamin nyo yan si Dampi. Kanina pa yan nagdidikit, guys. Yung mga nadikitan, guys, ni Dampi, ayan na... Palablab naman guys kay Dampi. Hindi ito yung Sikit Dampi pala guys. Yan yung nag-i-alis na maganda. Acres, ayan, thumbs up sir. Nornor, UCG, Ilongga, Gwapa-Gwapa, ayan, Adlois, Nornor, Dating Dikit, Lisa, Shadow, ayan, Nornor. Ngayon ko lang napansin yung bahay ni Dampi. Kasi malaki na yung bahay ni Dampi. Yung iba pa, yung sikan account pala niya yung pinangista. For Adventure Art, ayan, Acres, Ilin ni Germany, Ulirang Goro Channel dan. Guys, palablab naman sa nagapin. Sana all maganda Dampi. Sabi nila. Maganda ngayon si Dampi. Ayan si Dampi ni Dibdon Snab. Ayan. This is Nakapag-alaman na naman ako. Ayan. Ang babae. Adlo, ayan. Legit man OTW. Rosana. Akers. dito ka na kay DJ Booby. Toto, ayan. Proud OTW si Nanay. Love Dan Tamsak. Samida. Ayan. Art. Rain Pilkan guys. Juicy, ayan, nagbaba, Elvera, Cross, legit man, Dan Palpak. Gini cute. Guys, lablabin nyo yan sa Rain Pilkan. Napakabait yan at nagsusukli ka dyan. Brother Piloy, sinanay house busy, batamsak sa primer ako at tapos na ng dinner ng amo. Kailan ba yung primer mo, Brother FW sinanay? Ayan, ibaba mo, Brother FW. Ano ba si Brother FW? Brother FW. Ayan, ibaba mo yung bahay mo. Tamsakan natin yung primer mo. Samida, ayan, Senya Dan Idol. Biswam, Roin Pilgans. Cora Adventures. Ayan, nagbaba si Cora. 11 Germany, Korean. Ayan, Cora Adventures. Rain Pilkan. Josie Katagatan. Cheryl. Darjawan Castro. Miga shoutout sa'yo. Ayan, si Lisa Vlog Official. Elvera Cross. Dan Palpak. Legit man. Guys, malablab naman sa nakapin. Sana kaya si ano. Cora Adventures. Miraflor, nandyan ka pa ba, Miraflor? Pababa ng bahay mo, Miraflor. Native Bilonggo, Batamsakbay. Ayan, salamat, Native Bilonggo sa iyong Batamsak. Ikers, Sanya, ayan. Loto Reposos. Native Emily Sozon, Adloy, ayan. Legit man, Dan
dikit sa sukli. Guys, ayan, nagbaba si Native Ilonggo. Sa Mida, ayan, Bishwab. Mirablor, nandyan ka pa, Mirablor. Nor, ayan, Bishwab, Yujik, ayan, Bambo. Rainville Can, Shakoy TV, dan Sukli. Ayan guys, dikitan pala ninyo yan si Shakoy. Vimbera Games, ayan, nandito si Mirablor. Ayan guys, ipipin ko muna yung bahay ni Mirablor, ha? Pasensya ka na, Mirablor, ha? Nakalimutan kong ipin. Guys, palablab muna sa bahay ni Mirablor, guys. Yung nakapin. May dagdag ako sa bahay ni Mirablor. Mirablor, nandito ako sa bahay, ha? Sa bahay mo. Sarap niya itong, luto ng manok. Thank you, host. Native, God bless, sabi ni Elber, ha? Guys, dikitan nyo yan si Native Ilonggo, guys. Palablab sa nakapin. Palablab guys kay Mirablor. Basta DJ Boogie, the best. Lab ako'y dampi ni Dave Dons. Puro tusok ako mantika. Nagprito ako ng manok habang nag-iisda. Ayan, Bishop Adlois, Tanya. Lisa Vlog Official, ayan, Rainville Can, dan sa nakapin, Mirablor Mukbang. Masarap yung luto ni Mirablor, manok. Parang Jollibee. Nagutom tuloy ito. Rainville Can, ayan, dan sa nakapin. Native Ilonggo, guys. Palablab kay Native Ilonggo. Guys, ayan, legit yung bahay ni Native Ilonggo, guys. Nag-i-release yan ang ating kaibigan na si We83 Creation. Guys, yung si Native Ilonggo, dikitan nyo, guys. Nag-i-release yan. Puntahan nyo, guys, si We83 Creation. Si Native Ilonggo. Maraming isda dyan, guys. Kay Native Ilonggo. Ako rin, host, madalas gutom pag nakita kong mga pagkain sa Binilab. Lalo na yung mga nag-LS tayo, pag nakakita tayo ng pagkain, nagugutom tayo. Bye, We83 Creation, bye. Na ako idikit sa imo, bye. Ayan, si Dumping, ayan, Dab. Ikaw kasi gutom ka na naman, isang buong manok, yan sigurado, sabi ni Dumping. Bye, We83 Creation, bye. Na ako idikit sa imo, bye. Ayan, Sheryl, Biswa, dan sa nakapin kay Mirablor, sabi ni Adloy. Tabaha, Dampi. Sheryl, 31 Castro, guys. Ayan na nagbaba ng bahay. Bimpira Games. Biswa. Rainville Can, Shenya, dan Suklimatic. Bambo, ayan boss, labas muna ako ha. Syukran. Bambo. Ayan, pasensya ka na, bay, ha? Medyo na-busy ako, bay. Sige, bay. Salamat, bay. Ingat, bay. Ayan, Adloy and Love. Huwag ka maingay, Dampi, ha? Di nila alam yung secret nyo. Ayan, sa inyo, Cheryl, 31 Castro, Shadow, ayan, Acres 13. Guys, palablab sa nakabin, bahay ni Mirablor Mukbang. Kamiyag kaon ni mo, bay. Bay, we. This is
Native Ilonggo guys, ayan, ipin muna natin guys si Native Ilonggo para makapunta din kayo sa kanyang LS. Secret di ba yun, ho? Sabi nila. Native Ilonggo guys, ayan, lablabin muna natin yung nakapin guys kay si Native Ilonggo. Ayan, sugurin nyo muna guys, nag-i-release yan, daming isda dyan sa bahay ni Native Ilonggo. Ayan, Shadow Shared 31, Dev TV. Rinfield Khan, ayan, Dampi, papagulungin mo kasi sa harina bago mo iprito para di magtalsay ka. Ayan, sabi, sakto, tama si Dampi. Kailangan lagyan ng harina para hindi magtalsig yung manok. Ayan, Rinfield Khan, Dubai, OFW TV. Miga love shoutout sa iyo, Dubai, OFW TV. Guys, palablab mo na sa bahay ni Native Ilonggo. Maraming isda dyan sa bahay ni Native Ilonggo pag nag-LS yan. Dyan din ako namimingwit guys kay Native Ilonggo. LR Binay, Rosana, Dan Host, Polbak. Salamat LR Binay. Merablor, Biswak, Dan Polbak. Shared 31, Super Bossing. Guys, palablab kay Super Bossing. Renfield Khan, guys, ayan, palablab sa bahay ni Renfield Khan. Basta Sandungaw Mix Club, idol! Ayan, may primer guys sa Renfield Khan, ha? Lablabin natin guys. Lisa Vlog Official, ayan, Korean, LRP9 guys, palablab naman sa primer ni LRP9. Tsaka yung nakapin natin guys, si Native Ilonggo, ayan, lablabin nyo. Maraming isda dyan sa bahay niyan pag nag-LS. Shadow, Zenya, then nakita sabi ni Shadow. Lutong tamad kasi di alam naman eh. Ayan, Cheryl, Adloy, ayan, Cheryl 31, dating dikit hamsa. Native guys, palablab sa bahay ni Native guys, ayan. Ayan, nakapin natin guys, bahay din yan ni Native. Ayan, sigurin nyo guys. Elvera Cross, Bishwap, Adloy. Yung may mga primer guys, tamsakan natin. Mirablor, sana kapin, Dan Polpak, sa rooftop mukbang. Not Mirablor mukbang channel sa mini Native, Elvera Cross, Eakers, Sober Bossing. Guys, palablab dyan sa nakapin. Yun muna tubig. Ayan, Renfield Khan, Lisa Vlog Official, ayan. Lawi, Tetri, kapatid, papadala dikit sa'yo to, dikit na ngayon, sabi nila. Cheryl, Biswap, ayan, Korean. Dikitan nyo guys yung nakapin, maraming isda yun sa kanyang LS. Mirablor guys, malablab sa bahay ni Mirablor Mukbang. Hello my friends, sabi ni Mi Alfaldi. Big shout out to you, Mi Alfaldi. Thank you so much for coming again, Mi. Dubai, dandamsak sa nakabin, dating dikit. Cheryl, ayan, Loto Riposos, tamsak din dating dikit. Shadow, Cheryl, dikit na kita, sabi ni Shadow. Guys, yung mga dikitan ni Shadow, ayan, balikan nyo rin. Renfield Khan, Coral Ventures, Son, ayan, Div 9 TV guys, palablab sa bahay ni Dave. Figures, Nora Adventures, Cora Adventures, Biswamp, ayan, Lisa. Shadow guys, ayan, palablab sa bahay ni Shadow. Renfield Khan, Elvera Cross, Nan. Ayan yung mga nadikitan ni Shadow guys, ha. Ayan, hindi pa pala ako na ano ha. Shadow,
Bibigyan kita Shadow. Mayroon pa pala akong alagad na hindi nakadikit sa Shadow. Shadow, nandito ako sa bahay mo Shadow ha. Bibigyan kita. Sinicheck ko kasi yung mga binaba ninyo. Kung hindi pa dikit yung alagad ko, automatic yun, dikit ka agad. Rainville Gang by Ligo sa ko. Me, ayan si Me Apani. Thank you so much, Me. Me Apani sa invite me. Guys, walablab muna sa bahay ni Me. Palitan muna natin si Bay Native Bilog mo. Lambi lang, gusto mo kasi sagpang agad. Mia Padi, ayan, Ikers, Josie Katagda Bishop, Biswap, guys, ayan, walablab. Basta DJ Booby. Ayan, Rambo Vlog, 250 ako sa bahay mo, ha? Guys, walablab kay Me Alfadi. Hello, yan, Lisa Vlog, OTW sa'yo. Mera Flor, thank you po, Native. Me Alfadi, I give you an extra banana. Me Alfadi, I give you an extra banana. Proud FW si Nanay, Dantam, saksa na kapin. Proud FW si Nanay, i-PM mo nga yung primer mo doon sa ating Facebook page para ilapag ko yung bahay mo, ha? Yung Proud FW si Nanay, yung primer mo, i-PM mo doon sa Facebook page para ilapag ko mamaya pagkatapos ko mag-LS. Yung primer mo doon, i-PM mo sa messenger ng Facebook page para mailapag ko doon, ha? Kung hindi, hahanapin ko na lang din. Yan, thank you, support. Closing my number. Ayan, Me Afadi. Sharon 31 Castro, guys, padigid. Shenya, Josie Katagatan, Dan. Shadow, cute ako, kalimbang na kita. Lisa Blanc, ayan, Loto Riposos, Dan sa'yo. Salamat, Proud FW si Nanay. Sadlit lang, Proud FW si Nanay, ha? Yan ba yung primer mo? Sige. Ipipin ko na yan. Puntahan ko na, ano ko doon. Proud FW sa Nanay, sige. I-share ko na yan sa Facebook page ngayon. Para hindi ko na makalimutan. Nandito na Proud FW sa Nanay, share ko na. Ayan, sinabi ko na napatamsak. Norms Manggulayon, ayan, dito na sa Facebook yung bahay mo, ha? Guys, balablab sa nakapin. Proud of you. Thank you, host. Tamsak lang, sapat na. Andun na. Inano ko na. Naka-ano na sa Facebook page sa OFW Filipino Vlogger. Ayan, me Alfadi, I give you another extra banana for your house. Me Alfadi, I give you another extra banana. Ayan, Miraflor, done to you, friend. Fried chicken was wonderful. To buy OFW, Adloy already done sa nakapin. Mia Fadi. Ayan, Mia Fadi, please
return back the house of Adloy. Love, ayan, Brother Blue Sinana, Eagles 13, then Lisa, ayan, cute ako, Shadow, tapos na. Mia Fadi, thank you. God bless you always. Dubai, Mia Fadi, done to you, my friend. And also, Mia Al-Fadi, please return back the House of Dubai, OFW TV. Brother Philip Sinanay, Lamdan Fulpak, Rika Joy, MLS of Dubai. Super Bossing Dampi, OTW, Ballard, England, Rika Joy, Mia Fadi, Dubai, drop your link, please. Ayan, Alboy TV, proud of the Blue Sinanay din. Luto, Reposos, Lab, palpak po sa'yo. Ballard England, Dampi, Lab. Sige, baka budol na naman yan, ha? Mag-LS ka na kasi ulit. Sabi ni, guys, tikitan nyo yan, si Rosana, ayan. Guys, dikitan nyo yung bahay ni Rosana, guys. Napakaraming isda dyan. Ayan yung mga hindi pa, guys, nakadikit kay Rosana. Ayan, balablab, guys, sa bahay ni Rosana. Mia Fadi, dyan to you. And also, May Al-Fadi, please return back the house of Rosana Brioso. Biswa, please vlog official, cute ako, Adloy, OTW. Salit lang, guys, ha. Pagkasama ang Santungaw Mix Club. Powered by DJ Ruby.
James Gibi, thumbs up. Thank you so much, James Gibi. Nandito pa kaya si Rosana? Rosana, nandito ka pa, ma'am? Ma'am Rosana? Cora, ayan, Adventures, Rica Joy, Alpoy, Love, Abang 903, Idi Love Surgeon Sukli. Merablor Mukbang, guys, ayan, Balamlab. Ma'am Rosana, nandito ka pa? Ayan, nandito pa na. Ayan guys, palablab muna sa bahay ni Rosana. Ayan, ipipin muna natin yung bahay ni Rosana Brioso. Ayan, Bishwa, Love. Ayan, Lodo Ripusos. Adloy, nadikit na po kita. Guys, palablab naman sa nakapin kay Rosana. Ayan, Mi Alfadi, thank you sa sukli. Ayan, Mi Alfadi, thank you so much for your return back to Rosana Brioso. Dampi, super bossing, one return done to you, pretty lady, thanks. Ayan, sabi ni Dampi. Loto Riposos, Love na dikitan, Elvira Cruz, Alpoy, and Lord you cute, dating dikit sa amin matagal na. Ayan, Native Ilonggo guys, lablabin yan si Native, Rica Joy, ayan nagbaba. Adloy, ayan, nagbaba. Guys, palablab kay Rosana Brioso, Native Ilonggo, TW Alpoy TV. Native Ilonggo, salamat, host, bye. Ayan, sige, bye. Lami itong imo pagkaon, bay. Basta makadala ko sa LS na imo, bay, puhon. Ayan, Adloy, Rosana, OTW sa'yo, salamat. Dubai OFW, Merablor Mukbang Channel Dan. Mercy Quaint, ayan, MLS All. Miga shoutout sa'yo, Mercy Quaint TV. Dubai OFW, guys, lablabin nyo yung bahay ni Dubai, guys. Napaka-legit yan. At masipag yan, guys, si Dubai, si Rampugas. Ayan guys, lablabin ninyo yan si Dubai OFW. Masipag mamingwit at napakabilis magbalik din yan. Ayan, Shania, Mia Fidi, thank you for your support. Thank you so much. God bless you always. And thank you so much, Mi Alfadi. Guys, please connect the house of Mi Alfadi. Korean, Alpoy, Native, Ilonggo, Dan po, may bakas. Native, Ilonggo, Dan, Alpoy TV. Cute ako, Loto, Riposos, OTW. Iswap, ayan, Native Ilonggo, OTW Siena, Mercy, Kuwait TV, Native Ilonggo, MLSO, sabi ni Mercy. Dubai, Native Ilonggo, Dan, Tamsak, dating dikit. Guys, palablab kay Rosana, yung nakapin natin guys. Maraming isda dyan kay Rosana. Sugurin nyo kay si Rosana. Hindi nyo pakalablaban si Rosana, yung nakapin. Ayan na, nag-i-elis yan araw-araw si Rosana. Dubai OFW TV, ayan, nagbupa ng bahay. Adloy, Rosana, Dan, Sokli, sa'yo, salamat. Basta DJ Boomy, la best. Ayan, Rica, Bishop, Rosana, Brioso, Dan, dikit sa amin ni Bishop. Guys, dikitan ninyo rin yan sa Bishop 3. Ayan guys, baka hindi nyo pa nakadikit guys si Bishop. Ay, si Bishop, yung kaibigan pala natin to. Ay, nako, nakalimutan ko. Pasensya ka na, Bishop. Hindi kita kaagad na ano kasi iba kasi yung profile pic na nilagay mo. Ayan guys, si Bishop, nag-i-LS din yan. Nakalimutan ko tuloy si Bishop. Guys, pasoko din muna ako kay Bishop. Nakalimutan ko si Bishop. Mabait to, mabait. Pinuntahan ko to guys, nag-i-LS din to si Bishop. Iba kasi yung profile pic na ginamit, eh hindi ko na matanda. Makisayaw, makihaw,
Guys, balablab kay Biswag. Ayan, nakabin yung bahay ni Biswag. Guys, sugurin din natin yung nakapin, guys. Nag-LA siya. May didikit ako sa iyo, ma'am, Biswag. Mayroon pa akong bagong gawa na ninja. Pero legit tong ninja. Ma'am Biswag, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Biswag, ha? May bago akong ginawa kasi. May dadagdag ako sa bahay mo. Dalawa lang to kasi dalawa lang yung bago kong gawa. Na-pull na yung SIM card ko. Hindi na ako mag-ano. Dalawa lang yung bagong ninja ko ngayon na dagdag. Nasagad na yung ano ko. Apat yung SIM card ko pero wala na. Sagad-sagad na lahat yung apat na SIM card. Dito kasi sa Saudi, 3 SIM card lang yung limit. Isang mobile, isang Zen, at saka isang STC. Yung isa ko kasi na SIM card, Smart, yung nasa Pilipinas. Dito kasi sa Saudi, limitado lang yung SIM card mo dahil naka-registered sa mga ikama. Ayan na, Rika, Biswag, salamat, welcome. Dubai Alfoy TV, Biswag, dan na po sa nakapin. Guys, balablab sa nakapin. Merablor, ayan, Rosana, bahay po. At Lois, Dave, dan sukli sa iyo. Salamat. Merablor, sa nakapin, dikit na po. Sabi ni Merablor. Dikitan nyo guys yung nakapin. Mabait yan. Nag-i-release yan si Biswa. Kaninang umaga, nandun ako dyan. Nangisda ako dyan. Ayan, Ma'am Biswab, nandito ako sa iyo. Bahay mo ulit, Ma'am Biswab, ha? Dalawa lang talaga yung may dagdag ko sa iyo kasi yung mga alagad ko na mga luma, nakadikit na sa iyo. Ito lang yung dalawang gawa ko ngayon ang may dagdag ko sa iyo. Ayan, Alboy TV, Mia Fede, thank you. Sa inyo, ayan guys, wala sa nakapin. At saka si Rosana guys, maraming isda dyan kay Rosana guys. Hindi kayo magsisisi pag nakapunta kayo kay Rosana. Ayan, ano yan, yung nagtutulong din yan, lalo na sa mga maliit pa yung bahay. Ayan, tinutulungan din ni Rosana. Ayan, si Biswab, nagbibigay din po yan. Rika Joyce, ayan, Senya, Alpoy TV. Alpoy, dikitan mo yung nakapin. At saka yan si Rosana para makapasyal ka sa kanilang LS. Dampi, puro dikit na lahat na tira, host. Pahinga muna ako. Maraming salamat sa iyo, Dampi. Yan, kawawa naman si Dampi. Grabe. Kanina pa yan ang dikit si Dampi. Guys, yung maalala lang ha, yung mga nadikitan ni Dampi. Pabalik naman guys kay Dampi ha. Napakasipag niyan. Kanina pa yan mula nung nag-umpisa ako ng LS, nandito na yan si Dampi. Hanggang sa ilang oras na yan. Sana guys, yung mga nadikitan ni Dampi, huwag niyong budulin si Dampi. Ayan kasi kanina na tagayan. Boss DJ, asa ka dapit sa Saudi? Alpoy, na ako diri sa Kuan, na ako diri sa Hail, nasa Hail ko. Nasa Hail, unahan sa Buraida. Huwag na ka sa Riyadh, mga 5 hours ang biyahe. Hail to Riyadh. Dolmi sa Buraida. Buraida o niya, Hail na dahil. Kim Rosario, mega shout out sa iyo, Kim Rosario. Ayan, may jacket ka na, Kim Rosario. Ayan, hello, mega shout out sa iyo, Kim. Thumbs up, salamat. Dubai, Merablor, Rosana, dan po. Pamimili sa Hawali, Kuwait. Nag-iwan ako ng baka, sabi ni Merablor. Ayan, Alboy, Rika Joy. Cute ako. Ayan, Balalabs, patamsak. Cute ako. Sige. Hindi ko kubayatan na tamsakan yung primer mo. Cute ako.
Ayan, cute ako. Tamsakan ko muna yung bahay mo. Si cute ako guys, napaka-legit din yan. Palagi yan nandito sa aking LS. Cute ako. Ididikit ko sa iyo, cute ako, yung bagong alagad ko ha. Kasi yung mga luma kong alagad, cute ako. Naka-ano na sa iyo lahat. Nandito ako sa bahay mo, cute ako ha. Idadagdag ko yung dalawa kong bagong mga alagaders. Yung mga luma ko ka sa iyo, dikit na. Ayan, cute ako. Nandito ako sa bahay mo, cute ako ha. Ididikit ko lang yung dalawa na bagong naidagdag ko sa Guys, walang love, cute ako. Rika Joy Dan Alpoy. Guys, walang love kay B-Swab, yung nakapin natin. Alpoy Dan na po sa nakapin at kay si Rosana. Ayan, sige, Alpoy. Asa man ka, Alpoy? Nakakadiri sa Saudi, Alpoy? Andito ka ba sa Saudi, Alpoy? Baka sakali malay mo magkita-kita tayo sa Riyadh o saan ka banda. Cute ako, salamat. Ayan. Ayan, Kuya Coins, thumbs up ko. Si Kuya Vince. Kuya Vince, kumusta ka na, Kuya Vince? Rosana, yung inchik dan na host. Di mabasa. Si inchik, si Korean. Korean, please return the house of Rosana. Nasa Riyadh ako, boss. Riyadh. Sige, ni-add mi sa una sa Riyadh. Nung pumunta kami dyan sa Riyadh, nung Eid. Kaso saglit lang. Nandyan sa Riyadh pala si Alpoy TV. Kuya Vince, kumusta? Kuya Kois, ibaba na yung bahay mo, Kuya Vince. Hain na ka, Kuya Vince, ibaba na yung bahay mo. Silvera, pabalik naman po. Kuya Koy, hain na ka. Namsa ko sa si Kuya Vince. Ibaba na yung bahay mo, Kuya Vince. Ibaba na. Ibaba yung bahay mo, kay ka na ito padugangan. Ayan ka dyan sa Rika Joy. Ibaba, Kuya Vince, yung bahay mo. Kajak say, ayan, ay Joe, Biswa, Pasukli, Lloyd, salamat. Rosana, guys, walang kajak say. Lloyd, ayan, Kuya Kois. Guys, palablab mo na dito sa bahay ni Kuya Kois, ni Kuya Vince. Ayan, nakapin. Ayan, nagdagan natin, guys, yung nakapin. Mukbangan na naman doon ni Lolo. Ayan, hindi na. Guys, palablab mo na sa nakapin. Padagdag naman guys sa nakapin. Kaka 1,000 lang niya guys. Kaya isang guhitin naman natin guys yung nakapin. Baka naman. Guys, palablab sa nakapin. Kaka 1K lang niya. Ayan, Barrios Family, Kuya Kois, Dan. Ayan guys, palablab sa nakapin. Kaka 1K lang niya guys. Alpoy, Kuya Kois, Dan na po, may bakas. Ayan guys, salamat sa nagdikit kay Kuya Kois guys. Bagong 1K lang yan. Patamsak, sukli agad sa amin ni Cute ako. Kuya Kois, Barrios Family, OTW. Mercy Kuwait TV, ayan, nagbaba si Mercy. Guys, lablabin nyo yan si Mercy Kuwait TV.
May primer ka pala, Mercy. Sige, tamsakan muna kita, Mercy. Dikitan kita, Mercy. Kasi may bago akong alagad. Ididikit ko sa iyo, Mercy. Mercy. Ayan. Mercy, nandito ako sa bahay mo, Mercy. May dadagdag ako sa iyo, 2, Mercy, ha? Kasi dikit na yung mga alagad ko sa iyo na iba. Wait. Mercy, nandito ako sa bahay mo, ha? Tamsakan natin at bibigyan kita ng 2. Basta hindi dikit yung mga alagad ko, sige, dagdag ka agad yan. Pero kung nadikit ko na, wala na akong magawa talaga. Ayan na, Mercy. Guys, malablab mo nun sa nagkapin, guys. Padagdag naman, guys, sa nagkapin. Ayan, Mercy. Dan yung 2 ko sa iyo, ha? Lahat nag-iwan ako ng bakas, Mercy, sa yung primer. Shenya. Ayan, si Shenya. Tingnan ko nga kung naidikit ko na yung bagong alagad ko. Shenya. Ay, hindi pa. Shenya, nandito ako sa bahay mo, Shenya. Ayan, Shenya. May didikit ako sa iyo, Shenya, ha? Huwag kayong mag-alala, guys. Lahat yung mga hindi ko pa naidikit, ang didikitan ko yung alagad ko. Adloy, Kuya Vince Cooking, Dan, sabi ni Adloy. Nandito ako sa bahay mo, Shenya. Dave, Dan sa nakapin, ho, sabi ni Dave. Salamat, Dave. Dubai OFW, guys. Ayan, nagbaba. Hindi pa yata ako nakadikit yung bagong alagad ko kay Dave. Dave, baba mo nga yung bahay mo, Dave. Rika Joy, Dan Sokli, Marios Family, Adloy, Dan. Rika Joy, ayan ang baba ng bahay. Alpoy, guys, malablab kay Alpoy. Marios Family, Dan po, may bakas. Sining, primer. Sige, Sining, puntahan ko yung primer mo. Yung isa, hindi ko pa naka-edikit sa'yo, Sining, idadagdag ko sa'yo. Ayan, Senya. Dan na yung alagad ko sa'yo, ha? Alagad ni Saddam Hussein. Ayan, Flor Ilaya. Gandang gabi, host. Ayan, mega shoutout sa'yo, Flor Ilaya. Sining. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Sining. May idadagdag din ako sa'yo, Sining. Sining ko to pala to. Sining ko to. Idagdag ko yung alagad ko sa'yo, ha? At sabi na ko, ginsa nga, Sining. Sining ko to, idagdag ko yung bagong gawa ko na alagad, ha? Dito ako sa primer mo, pang 54 tamsak, tapos dikit. Sana ba si Adloy? Sining, thank you, host. Ayan, Kuya Kois, Dave 9 o DW. Dave, punta ko nga yung bahay mo, tingnan natin kung may dikit ka na. Pasensya ka na, Deb. Naidikit ko na pala kanina yung ano ko, alagad. Wala na. Yung pagpasok mo pala kanina, dinikit ko na kagad. Barrios, ayan, Alcoy, Dubai OFW, Kuya Kois. Si Dubai kaya. Dubai OFW. Tingnan ko yung bahay ni Dubai. Ayan, kay Dubai, hindi ko man dikit. Dubai, nandito ako sa bahay mo, Dubai OFW, ha? May didikit ako yung bagong alagad ko. Na ididagdag ko sa inyo to. Hindi natin yan ipagdadamot yung mga alagad. Pamimigay natin yan, pamimigay. Para makadagdag kahit papaano. Mira Flor, mukbang, ayan, Grandma's Adventures, mega shoutout to you, Grandma's. Tanker, patamsak. Guys, patamsak sa bahay ni Tankers. Sige, Tankers, pupuntahan ko yung bahay mo pagkatapos dito kay OFW Dubai. Di ba yan, Kuya Kois? Thanks, Lloyds.
Dubai OFW guys, ayan, balablab, Varios, Mercedan, Adloy. Ayan, balablab guys, sa nakapin, guhitin natin guys yung nakapin kasi kaka 1K lang yan. Para kahit paano hindi siya mabukbangan ni Lolo. Adloy, ayan, Varios Family, Mercedan. Napansin ko ngayong araw na to, parang hindi gaano nagbabawas si Lolo. Napansin nyo ba guys? Napansin nyo ba si Lolo ngayong araw na to? Hindi gaano siya nagbabawas. Ang binawas sa akin ni Lolo, 3 lang eh. Parang himala. Samantala, bawat araw, 60-60 yung binabawas sa akin, 60-40. Pero ngayong araw, 3 lang, parang himala. Jam CG Official, Dorjak Dan, mega shoutout sa iyo, idol. Guys, dikitan nyo kaagad yan si Jam CG Official. Lynn Sophie, mega shoutout sa iyo. Hello sa lahat. Jam CG, maraming salamat. Guys, dikitan niyo yung mga kaibigan natin si Jam CG. Tankers, Kuya Quiz Dan. Ayan, Jam. Ababa ng bahay mo, Jam. Tankers. Saan ba si Tankers? Tankers. Tankers, ibaba mo nga yung bahay mo, Tankers. Tankers, bababa ng bahay mo. Baka sakali hindi ko pa naidikit sa'yo. Ay, nakita ko na, Tankers. Nandito na ako sa bahay mo. Tingnan nga natin. Tama. Tankers, nandito ako sa bahay mo, Tankers, ha? Buti pa si Sir sa mini floor, Ilaya. Tankers, nandito ako sa bahay mo, ha? Idadagdag ko na kayo sa iyo, kagad Tankers. Yan, lahat ng mga nandyan, ipang-bibigay ko sa iyo to. Sa isa lang kayo, ha? Ayan, Shania. Salamat, guys. Jam CG Idol. Sana si Jam. Sa nakapin, walang lagas. Inayudahan ko sarili ko. 40 kasi akyat baba ako. Sa 4.3 kaya kinakargahan ako ng sarili ko, kapatid. Ayan, sabi ni Jam. Parang totoo nga, Jam. Ngayong araw ngayon, parang walang lagas talaga. Parang nakapagtataka. Parang hindi ako makapaniwala na talagang hindi naglalagas si Lolo ngayong araw na to. Iwan ko lang bukas. Lord Elayat, Various Family, Dubai. Guys, dikitan niyo yan si Jam CG. Ayan, Tankers, nandito ako sa bahay mo, ha? Pag-graduate na natin to si Tankers, guys. Kawawa naman to si Tankers. Hindi pa pala nakagraduate si Tankers. Tankers, ibaba mo nga ng ibaba yung bahay mo. Guys, saan si Tankers? Kuya Koy, siya na dan. Tankers, ibaba mo nga yung bahay mo para maka-grade 1 ka. Sana si Tankers. Grandma's Adventures. Ayan, mega shoutout to. Kanya, salamat, Kuya Kois. Si Jam CG. Ayan, Tankers, narinig mo ba ako, Tankers? Baba mo yung bahay mo. Elvera, don't to use. Sining. Alboy, ayan, Elvera, cross. Rosana, guys, palablab kay Rosana. Tankers, Dubai, 1. Tankers, ibaba mo yung bahay mo. Sige, ipin ko muna, guys, si Tankers. Pag-graduanin muna natin si Tankers. Tankers, pupuntahan ko yung bahay mo ulit. Ayan, Tankers, nandito ako ulit sa bahay mo, Tankers, ha? Para maka-grade 1 ka na, eh. Ngayon ko lang kasi nakita yung bahay mo. Ang liit pa pala, Tankers. Guys, palablab naman kay Tankers. Pag-grade 1 naman natin si Tankers. Jam CG, bakas lang po, mga kapatid. Ayan, pag naka-grade 1 si Tankers, ipipin natin guys si Jam para makapunta kayo sa LS ni Jam CG. Ayan guys, palablab muna sa nakapin kay Tankers. Para maka-grade 1 na guys si Tankers. Kawawa naman si Tankers. Malapit na mag-grade 1. Lynn Sophie Live, Elvera Cross Dan. Ayan, sabi ni Lynn Sophie. Lynn Sophie, may ididikit ako sa iyo, Lynn Sophie. Sino ba ito si Lynn Sophie? Lynn Sophie. Lynn Sophie Live. Nandito ako sa bahay mo, Lynn Sophie.
Lynn Sophie's Life. Bibigyan kita ng ayuda, Lynn, ha? Anchor, nandito pa ako sa bahay mo ulit, Anchor, ha? Para maka-grade 1 ka na. Guys, palablab sa nakapin. Barrios family, Anchors done. Adloy, salamat ho. Sabi ni Adloy, Elvera Cross, thank you. Kuya Kois, Lynn Sophie Dan, Rica Linis, Elvera Cross. Wait pa ng bahay kasi ni Tankers. Tulungan natin guys si Tankers. Dubai FW, Tankers TV done to you. Ayan, Tankers. Yung mga nagdadan sa'yo, Tankers, balikan mo, ha? Lynn, ayan, dan ako sa ayuda mo, Lynn. Lynn Sophie Live. Ayan, dan ako, ha? Pinanood kita ng sarado lang 2 minuto. Kasi yung bahay mo 2 minutes and 10 seconds na. Sana ba si Jam CG? Guys, ipipin natin si Jam CG, ha? Para makapunta kayo guys sa palablab mo na guys kay Jam CG. Ayan, nakapin. Grandmas Rica Joy, ayan, nagbaba ng bahay. Alboy, guys, lablabin nyo yung nakapin. Puntahan niyo guys yung nakapin si Jam CG. Ayan, patamsak sa premier guys ni Jam CG. Ligo challenge. Mapantinog bayaw. Ayan guys, puntahan ninyo si Jam CG. Tankers, Lynn Sophie's Dan, Tankers TV, Mercy Queen, ayan, Kuya Kois. Guys, palablag kay Kuya Kois. Kuya Vince, wala ka lagasin ni Lolo kadi. Diretso na yan, Kuya Vince. Paningkamo taon, Kuya Vince. Lamiay pa may mga luto mo, Kuya Vince. Ayan, Div TV 9. Ayan na nagbaba. Tankers TV Dan, pabalik na lang. Tankers, yung mga nagbalik sa'yo, nagdikit sa'yo, Tankers, pansuklian mo yan sila, ha? Dan, tamsak again, Alboy, sabi ni Tankers. Bumalik ka bukas, Tankers. At, iyan na natin yung bahay mo. Guys, balablab sa nakapin, guys. Balablab sa nakapin. Elvera, thank you, Tankers. Sipag ko si Tankers, pero magaling maglaro ng ML. Galing ng mga bata maglaro ng ML. Ang tala ko, panay talo. Talo pa ako ni Tankers sa paglaro ng ML. Ayan, Kuya Kois dan sa nakapin. Alboy, Jam CG. Dan, ayan, Alboy. Tama yan, Alboy. Bye. Dikitan mo yan si Jam. Para makapunta ka dyan. Sining, Tankers, Kuya Kois, Jam CG official, Dan. Ayan, Kuya Kois. Tama yan. Kay daigi ayuda yan ni Jam CG. Dikiti yan, Kuya Kois. Ayan, Romnick, Martisano, Rosana, Brioso, Dan, Min, Ria, view, no escaping harang, sabi ni Romnick Martisano kay Rosana. Ayan, Rica Joy. Ayan, Lynn Sophie's Life. Jam CG official, Dan. Ayan, lablabin nyo guys yung nakapin. Ayan, Mercy Quaint, all brain sa nakapin. Tamsak sa primer, sabi ni Mercy. Tamsakan ko pa na dagdagan yung tamsak ni Jam CG. Ayan, 48, 49. Idol. Guys, palablab sa nakapin. 48. Rosana, ayan ang baba. Tankers, Jam CG, Dan, Rica Joy, Tankers TV, Dubai OFW TV. Romnick Mirabler, Dan Pulpak, Rica Joy, ayan ang baba sa Rica Joy. Mercy, Lynn Sophie, Harang Hall, salamat Lynn Sophie, Dib. Ayan ang baba sa Dib.
Jam Alcoy Dre, sa bahay mo, kapatid, 3. 1.5 to ka na. Ayan, sabi ni Jam C. Ayan guys, dikitan ninyo yun si Jam C, guys. Namimigay din niya ng ayuda. Lalo na pag pumunta kayo sa kanyang LS. Nandyan si June TV. Ayan, mga kaibigan ni Jam CG, mga grupo niya guys. Maraming nag-ayuda dun sa mga LS nila. Nandyan din yung mga hari ng ayuda na si June TV, si Jam CG Official, at saka yung kanyang mga dabarkads doon. Ayan, Alboy, Jam CG, salamat po. Romnick, Dubai OFW, Tankers TV. Guys, sugurin ninyo yung nakaping guys. Mabait yan si Jam CG. Pumupunta ako dyan sa kanyang LS, nakakarami ako nun. Puntahan nyo guys, sugurin nyo yung nakapin. Tamsakan ninyo. I-all kalimbang nyo guys para pag nag-LS yan, makapunta kayo. Dev TV 9, ayan na, Tankers TV, dan pabalik na lang po. Thanks. Cute ako, host, Papin, B, kadali. Sige, cute ako. Pagkatapos ni Stam CG, ano kita, ha? Isunod kita. Congratulatory message from my YouTube and FB friends as a monetized channel, sabi ni Inan. Sige. Inan, sige. Cute ako. Ikaw yung isunod ko ngayon, cute ako. Ayan, Rica Joy, cute ako. Romnick Martisano Pasokli, salamat. Lynn Sophie Life, cute ako. Mercy Kuwait, Tankers, done. Guys, malablab muna sa nakapin. Sugurin nyo na guys si Sam CG Official. Tankers, Deep 9, done. Rica. Ayan, Romnick, Tankers, TV din. Elvira Cross, Dan Pulpak, Tankers. Saan na ba si ano? Rosana, Tankers TV dan. Guys, malablab sa nakapin kay Sam CG. Cute ako. Nasaan ka na ba? Cute ako. Ilapag mo na nga yung bahay mo, cute ako. Para makakatamsak sila. Cute ako. Ibaba mo na yung bahay mo. Romnick, Tankers TV dan. 3 minutes. Rica Joy. Guys, malablab sa nakapin ha. Bahay ni Jam CG Official. Kuya Koy, Mercy Kuwait, Alcoy. Cute ako, nandyan ka pa. Ayan, pababa ng bahay mo, cute ako. Alcoy, Lynn, Sophie's Live, done. Vlogger ng Negros, thumbs up po. Good evening. Miga shoutout sa iyo, vlogger ng Negros. Lynn, Sophie, Dubai, Tankers, Mercy Kuwait, done. Lynn, Sophie, Alcoy, Tankers TV. Sana ba si cute ako? Cute ako. Baba mo na yung bahay mo, cute ako. Dubai WTV, ayan ang baba, vlogger ng Negros guys. Ayan, balablab sa bahay ni vlogger ng Negros. DJ Eugene, the Remix. Si Inderos ng Negros. Elvira Cross, ayan, Dan Polpak, Jam CG nakapin. Sabi ni Elvira, Mercy Kuwait, Kuya Koy is all friend po. Cute ako. Saan ka na cute ako? Elvira, ayan, Rica Joy, dan Lynn Sofia. Ayan guys, mag-isdaan kayo guys, ha? At Lynn Sofia, Rica Joy, ayan, Tankers, cute ako, dan. Cute ako, nasaan ka na cute ako? Romnick, cute ako, dan. 3 minutes view for you. Thank you. Jam, Lynn Sophie, live, 3 sa bahay mo. Alboy, Lynn Sophie, cute ako. Live, tapos na. Cute ako. Ibaba mo yung bahay mo, cute ako. Yung bahay mo, cute ako, ibaba mo. Vlogger ng Negros, ayan guys, palablab. Romnick, 3 minutes view, mga Lloyds. Her same, sabi niya, Romnick Martisano. Elvira Cross, Jim C. Ayan, dan. Rica Joy, nagbaba. Mercy Kuwait.
Ayan, cute ako. Ibaba mo yung bahay mo nga, cute ako. Tankers, OTW, Lynn Sophie, maraming salamat kapatid. Jam CG, Dubai, vlogger ng Negros Dan. Idol. Dubai OFW guys, ayan palablog kay Dubai OFW. This is the mix of DJ. YouTube. Idol. Ayan, Dubai, vlogger ng Negros Dan sa iyong kapatid. This is the mix of DJ. YouTube. Idol. Romnick Rapongas, ayan, TV Dan, 3 minutes, view full pack. Ayan guys, balablab sa nakaping. Cute ako, nandiyan ka pa. Ayan, pababa na ng bahay mo. Lynn Sophie's Live, ayan, Rosana Breo sa OTW. Vlogger Dubai OTW Dan sa nakabahay mo. Romnick, ayan, cute ako. Sana yung bahay mo cute ako kasi malapit na tayo magtapos guys. 10 minuto na lang guys. Cute ako, ayan, pababa ng bahay mo para patamsakan natin. Ayan, hanggang 10 minuto na lang tayo guys. Kasi magjo-duty pa si Mrs. Ihahatid ko. Ayan, cute ako, nakapin guys. Balamlab sa bahay ni cute ako. Ayan, balamlab guys. Patamsak, sukli agad. Ayan. 10 minuto na lang tayo guys. 10 minuto ha. Kasi ihahatid ko pa si Mrs. magjo-duty. Cute ako, salamat. Welcome, Romnick, Dubai FW TV Dan. Ayan guys, magsuklian at maglablaban na kayo guys ha. Yung mga hindi pa nakadikit sa inyo, ayan, balikan nyo na. Yung mga hindi nyo pa rin nadikitan, ayan, dikitan nyo na. Ayan, balablab muna guys na nakapin. Cute ako, Kuya Kois, Marga Dan, sabi ni Kuya Kois. Lynn Sophie, Rosana Brioso, Dan Soklipo, Sanhaman. Guys, balablab sa nakapin. Bahay po ni Cute ako. Make some noise in here. Kuya Royce, ayan, Dubai, Lynn Ross, Elvera, Cross, Dan, to you, Romnick. Vlogger ng Negros, Alpoy TV Dan. Romnick, Marga, Dan, Paul Packer. Ayan. Grandma's Adventures, guys, please connect. Cute ako, guys, palablab sa nakapin. Bahay ni Cute ako. Alpoy TV. Ayan, si Alpoy TV, guys. Grabe si Alpoy TV. Talagang inanuhan talaga ako hanggang sa matapos. Salamat ang marami, Alpoy TV, ha? Talagang hindi ka umalis hanggat hindi natapos yung aking LS. Hayaan mo, Alpoy TV, at may ano rin ako sa iyo. Oh, salamat ay sa tama mo sa saging. Sige lang, Kuya Kois. Ayan, MC Gaming, may shoutout sa iyo. MC, pa-jacket. Ayan, may jacket ka na, MC. Ayan, MC Gaming, baba ka na kagad ng bahay mo, ha? Kasi malapit na tayo magtatapos. Yun ako, Kuya Kois, tamsak na at nanood ako, Sim, sa nakapin. Salamat. Elvira, vlogger ng Negros, OTW. Ayan, MC Gaming, may jacket ka na, ha? Salamat din, Musti. Sabi ni Alpoy. Ayan, salamat, Alpoy.
Ayan, Miss, sabi ni Miss, vlogger ng Negros Dan. Romnick Madrasiano, ayan, sabi ni Miss. MC, ayan, MC Gaming. Ayan, guys, tigitan niyo si MC, si Miss Pamilya de Estrada, Lapagan, Pangat Program. Ayan, guys, please connect the house of Miss as Pamilya de Estrada, Pangat Program, Lapagan. Romnick, cute ako, patamsak sa nakapin. Guys, ayan. Patamsak sa nakapin. Alpoy, Miss Dan, bakas na pasukli na din. Miss Pamilya de Estrada, Alpoy is already done to you. Please return back. Rika, Lynn Sophie Live, Romnick Martisino Dan. Martisano. Rika Joy, ayan ang baba. Romnick, ayan, Dubai. Nagbaba si Dubai. Si Romnick, guys, vlogger ng Negros Dan. Guys, dikitan ninyo yan si Romnick Martisano. Ranmas Adventures, guys, road to 15K. Ayan guys, bago tayo magtapos guys, palablab naman ako sa aking Facebook page. Ayan, MC Gaming, hi, mega shoutout sa iyo, MC Gaming. Guys, baka naman hindi nyo pa nalablab yung aking Facebook page. Crisel Raganas, hi, good morning, pasali pa support sa YT ng GF ko, sabi ni Crisel Raganas. Crisel Raganas, ayan, may jacket ka na Crisel. Ayan, ibaba mo Crisel Raganas. Guys, baka hindi nyo pakalablab yung aking Facebook page. Ayan, palablab guys sa aking FB page, OFW Filipino Vlogger. Ayan, nasa screen guys, nasa screen yung aking Facebook page. Ang OFW. Ayan, palablab guys sa aking Facebook page, ang OFW Filipino Vlogger. MG Abamunga. Ayan, puntahan ko yan. Crisel, nandito ako sa bahay mo, Crisel, ha? May dadagdag ako sa iyo kaagad, Crisel. Crisel, nandito ako sa bahay mo, Crisel, ha? Tita Tony Cook, Cookery, hello, mega shoutout sa iyo, Tita Tony. Ayan, may jacket ka na, Tita Tony. Ayan, Crisel, nandito ako sa bahay mo, ha? Kuya ko yung sining. Tamsak, ayan, Lynn Sophie, MC Gaming, pang 35 sa iyo. Tita Nico, Kerry, Crisel, thank you. Ayan. Sige, bibigyan pa kita, Crisel. Nandito ako ulit sa bahay mo, Crisel. Nandito ako ulit sa bahay mo, ha? Bibigyan kita kagad, bibigyan. Huwag ka mag-alala, may mga ayuda tayo dyan. Saan po link nyo po? Ayan, ito. OFW Filipino Vlogger. Yung mga Facebook page guys na nakadigit. Guys, digitan ninyo ang aking Facebook page. OFW Filipino Vlogger. Ayan, Crisel, daan na yung mga ayuda ko sa inyo, ha? Pasensya na kayo guys, ha? Kasi malapit na tayo magtapos.
Cute ako, Crisel Raganas, OTW. Guys, si cute ako, nakapin. Ayan guys, palablab sa aking Facebook page, ang OFW Filipino Vlogger. Ayan, maraming salamat guys sa nag-connect sa aking Facebook page, ang OFW Filipino Vlogger. Richard Benito, mega shoutout sa Richard Benito. Yo no sé de poesía ni de filosofía, solo sé que tu vida. Ayan guys, pasensya na sa mga bagong pasok guys ha, kasi tayo ay patapos na. Balik lang kayo bukas guys, ang aking LS ay 12 AM Pilipinas time. Ayan, palablab sa aking Facebook guys. OFW Filipino Vlogger. Dan, ayan, Romnick. Cute ako, Dubai OFW, Romnick Martisano, 3 minutes of you, sining. MC Gaming, ayan, nagbaba guys. Kuya ko is Ambing Host. Ayan, maraming salamat guys sa inyong pagpunta sa aking LS. Pasensya na kayo guys ha, kasi maghahatid pa ako kay Mrs. Ayan, MC Gaming, Romnick, Lynn Sobi, vlogger ng Negros, Tita Tony, cute ako. Ayan, Kuya Vince, Elvera Cross, Sining, Richard Benito, at saka si Alpoy. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Romnick, Martisino, Crisel, maraming salamat. At saka Jam CG. Sa mga super chatter natin guys, maraming salamat sa inyo. Kita-kita na lang po tayo ulit bukas. Maraming salamat. Bye-bye po. At sa mga Bisaya diha, mayong gabi, mayong buntag ninyong kanan. Thank you so much guys. See you tomorrow guys. Ayan, pasensya na kayo ha. Salamat.